Well, shout out everyone. Good evening. Bon, mega love shout. Excuse me. One million in the house. Thank you sa inyo, guys. Ayan. 2 million in the house. Thank you, guys. Thank you sa pagbisita kay Ping. Okay lang ba yung boses ko? Baka masyadong malakas. Hindi naman. Ayos lang. Ayan. Okay. Mon, good evening, Mon. Mega love shout out. Thanks. Thank you, thank you. Thanks for coming. Thanks for coming. Wow. Mon, I'm here in your house. Ayan. Nandito pa ako sa kusina, guys. Cooking time pa si Pinkay. Si Pinkay, nandito pa sa kanyang kusina, guys. Nagluluto-luto pa, guys. Maya pang konti makaano si Pink. Wait lang. Ayan.
Oo, ang mantos eh, Rose. Ba naman to eh? Turbo man to si ano? Nawala na tuloy sa headset ba? Naka-live ako sa YouTube ba? Nawala na tuloy ako sa ano? Ano yon? Yung alaga ko ba kasi nagatago kay Risa, hindi naman ginasagot kasi. Eh, wala si Risa dito. Hindi ko alam kung nasaan ba. Nagluto nga ako ng pagkain ng alaga niya eh. Kasi paano na pauwi na yung alaga ko, baka may pasok. Sabi ng nanay. Sige na, punta ako doon sa kabila. Nandun sa kabila. Ako, sabihan mo lang. Nagluluto ako ng pagkain ng bata eh. Okay, sabihan mo na pauwi na ng nanay. Nagtawag na. Rose, puntahan mo sa gate, Rose. Oo, puntahan ka sa gate. Oh, sige, sige, sige. Hannibal. Sis, ikang atong asang ka na nalaglag ka? Ay na, Mix Vlog, may love shout out. Thanks for coming. Ayan sis, nalaglag ka? Nalaglag ka? Nalaglag. Kasi may tinitingnan ko yung doon sa ano, yung doon sa comments. Ha? Tinitingnan ko yung doon sa nawala nga comments. Nawala nga ako sa headset eh, kasi nga may tumawag ba? Giyatay. Okay.
Hindi ako nag-e-echo. Nandito ako sa ano ni Mr. Nature. Tinanggal ko naman yung ano. Hindi. Yung... okay. Tinanggal ko yung sounds. Ayaw tuloy magpunik sa headset ba? Hindi ka headset. Oo, ayaw tuloy mag-connect sa headset ko. Nandito pa naman ako sa baba, ate. Wala man yung headset na ano. Ay na, thanks for coming. Malakas naman. Uy, nga tinitingnan ko yung comments kanina. Tapos nung nag-back ako. Ayaw siya. Ay na, may shoutout. Ang bilis man mag ano. Ang bilis man mag, ano niyan. Magkakalahating oras na kaagad, oh. Pag-shoot lang naman. Nag-explore kasi ako dito sa StreamYard. Kaya yung ko yung nalaglag. 11 minutes na kagad. Ha? 11 minutes na kagad. Ang hirap lang wala sa headset. Di atay. Ay na. Ay tama ba tong basa ko, ay na? Oo yata, ay na. Ay na mix vlog. Pasensya na lumabas kasi ako eh. Umalis ka kanina. Pag ano? Umalis ako kanina sis, nag-ano ako, binuksan ko yung gate. Gusto mo magpatugtog, record tong TV lang yung non-copyright o hindi? Ayaw mo? Yung ano sis, yung walang copyright. Malakas kaya pero sa TV? Ang hirap kasi nang wala ba sa heads, wala sa tenga kasi di atay. Oo nga. Pag hindi mo maiwan ng cellphone. Ha? Mahirap pag wala sa tayong headset, hindi mo maiwan ng cellphone. Hindi ko maiwan ng cellphone ba? Ay, sige lang. Maganda ko lang dyan. Patugtog-tog kang konti, sis. Mahina lang ng konti. Inano ko, sinarge ko yung cellphone, ay yung yung headset. Ang hirap, hindi ko maano ba, walang... Sa kasi TV mamaya naman nandito siya. yung amo ko. Pabalik-balik pa naman dito. Oo nga. Kaya nga, wala kasi, may tumawag kasi, kaya na ano yung headset. 3 million in the house. Sa inyo guys. Ayan. Nor, thanks for coming. Mega shout out. James, thanks for coming. Mega love shout out. Nor Faida. Salamat Koy. Hindi ko makita yung remote. Kaya mo na. James, thanks for coming. Pakainin ko lang yung apo ng amo ko giatay. Nagluto ako ng pakulo ng spaghetti ba. Gusto niya spaghetti na walang lasa. 4 million in the house. Salamat. Sis, Tinang mega love shout out. James, mega love shout out from Nor Faida. Ayan. Sabi ko, asan na ako sa wala ko yung natulog po. Pwede ka matulog.
Hindi, ang dami niya pala din sa inyo ngayon, ano? Eh, alam mo naman yung alaga yung pagka hindi sila gusto tinilan nila. Paano bigyan na lang sa kanilang yung alaga mo, magkain ito. Tapos tinanong ko si sabi ko, tinanong ko si Lulu, sabi ko nasaan si nasaan si Risa, sabi niya natulog. Yung pala nagpatulog Nagpatulog kay Nuni. Anong ginawa mo, te? Spaghetti daw ang kakainin. Spaghetti na walang sauce? Oo. Para talaga itong may buong batang ko. Meron ba spaghetti? Ganyan no? Pagustuhan talaga ng lula, no? Nasaan si Liet, si Lina? Umalis yun sila. Nag-grocery siguro sila ni, Nino. ni... Kung kailan gabi na sa karila. Wala, kapis lang pagkain, di ba, te? Kaya lang, baka nag-feeling ko, nag-grocery sila. Wala din ba ulit si Lina, di ba? Kaya nga, ang nanay, kung kailang gabi na, saka din makaisip ng ganyan. Nandiyan lang din naman siya nakaluklok. Nandiyan si sa kabila. Lagyan ko ito Na? gatas. Saan? Dito, gatas. Naghahanap sa akin ng danog. Nasaan ba ang danog? Hindi ko alam. Oh, danaw pala, danog. Danaw na naman. Huwag na, te. Kasi ang daming yan ang ininom na juice. 4 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Mimi Bird, thanks for coming. Maingay, guys, si Pinkay. Pasensya na, guys. Andito pa si Pinkay sa kusina. Sisi Aina, baba ka po ng ng iyong bahay, baba mo. Ano ko nga ito? YouTube channel. Laki na rin pala ng bahay ni Sisi Aina. Ayun ko sa iyo, Sisi Aina. Baba kasi ng ng pwede makiakyat sis. Pwede naman sis. Sige, akyat ka sis. Excuse me. Aray ko. Yung hagdan, nasa? Malayo na? Nakapin yung hagdan sis. Pinin ko yung hagdan ba sisi? Ay, nakapin pala. Hindi ko makita nandito. Kasi, wala akong headset. Yung amo ko baka pumunta di atay. 5 million in the house. Salamat sa inyo guys. Nainitan ako pagluto ko ba? Wait lang. Hindi mo pwedeng takbuhin. Ha? Hindi mo pwedeng Hindi, takbuhin. yung... Kunin. Baka marinig ka dyan ng ng amo mo. Sisi Nor, salamat. Sisi Aina, ayan yung Aina ba? Ina. Nakamiga na ko pa hindi nagbubukas. Tinapay kanin man, kinain ko. Ha? Ako nakahiga na kaya hindi ko magbubukas ng cam. Sikang Atong, may love shout out po from Sisi Nor. Asa na si Ina? Ina ba talaga? Ina ba? Sisi Nor, may mag-loud shoutout. Akit ko din. Upcoming premiere, patusok. Okay. Kailan yan, sis? Tinang ko nga. Kung kailang saka. Yung pinaka mismong sis, ang ibaba mo sis, yung pinaka mismong premiere mo na upcoming. Huwag yung bahay. Para diretso yung punta nila ba? Yung gulay, inulam ko. Nandun, so, kumuha ka ng isang, kunting isda ba? Malakas ba boses ko dyan? Oo, tama lang. Ayan ang amo ko, nagbubunga nga ni atay. Kaya mas maganda pag may headset ka, pero hindi rin marinig. I-try ko kung mag-connect. Nag-connect? Hindi. Ayaw.
Pangit nga itong nabili kong huling, ano, Anong brand niyan? headset. Ayun, Ano mahirap siya? sa ano. Bluetooth. Ayaw mag-connect. Kasi may tumawag, pag may tumawag kasi na umano siya, Na, ano. nawawala, hindi na siya mag-connect. Word tour, mega love shout out. Thanks for coming. Pagkano na sis, ikaw sis mag-ano dyan, magsalita, mag-mute ako ha. Kasi nag-ano yung amo ko ba? Nagnininaw. Ayan na. World Tours, mega love shout out. Ang ating host ay nasa kusina pa, kaya siya ay busy pa. Kaya ako na lang muna ang magnginginaw-ngaw dito. Salamat sa paharang si Sinor. Ako nang magte-thank you para kay Sis Ping. Ayan, World Tours. Pupunta rin ako sa bahay mo. Hello everyone! Mega love shout Sis out. Aina. First time ko po dito. Hello po. Nasaan po kayo ngayon? Sis Aina, mega love shout out. Sa Saudi, Riyadh. Saudi kayo pareho? Ikaw ba? Ako nandito ako sa Oman. Oman. Oman, yes. Malayo. Magkaiba tayo ng oras. Anong oras na dyan? Dito 8:30 gabi. 7:30. Isang oras Una lang ako. pag ito. Una ako ng isang oras. Kumusta naman dyan? Umulan ba dyan? Umulan kasi dito kaninang lakas ng ulan. Pasensya muna kayo guys ha, kasi ano ba, wala akong headset ba. Pero medyo malamig na. Medyo Pero hindi. malamig na din. Pero ang bubukas ako ng aircon. Medyo malamig na pero ang bubukas ng aircon. Mainit kasi. Ay, hindi. May ginawa kasi ako. Buti wala na kayong ginagawa ng alas 7. Day off ko. Pero si host kasi nasa kusina pa. Day off? Saturday, day off? Di ba usually Friday? Friday. 2 days actually ang day off ko. Kaya ano. Ay, wow. Sana all. Biyernes at Sabado. Ano yun? Once a week lang? Ay, once a month? Or every weekend? Every weekend. Kasi ayos na. Mabait naman na nga ako kasi kaya pinapayagan. Sa Saudi, bihira yung may day off, di ba? Nakipagmaritisan ako. Hindi kasi makapunta ng Saudi. Kaya lang, nakakatakot yung sobrang higpit nila, like sa oras, tapos sa day off. Hindi kasi Diba? Hindi lokal na taga dito. Oo. Pag hindi lokal, yun, katulad din dito, pero medyo natuto na rin yung mga tao dito kasi walang tumatagal sa kanila kapag masyado silang mahigpit. Pero kapag yung talagang hindi lokal, like
foreigner din. Talagang sobrang luwag nila at saka mataas magpasahod. Mm. Pero kapag lokal, napaka-kuripot. Ang dami nang anak. Ang kuripot pa, laki-laki pa ng bahay. Oo. Dito sa Oman kasi maraming mag-anak. Pero pareho lang din naman ang Saudi. Si Sinor, may kalaot shoutout. Ngayon lang ulit ako nakabalik si Sinor. O sa lahat dyan, ngayon lang ako ulit nakabalik. 1 week ako, halos 1 week ako nagpahinga kasi nagkasakit ako. Hindi kinaya ng power. So, hindi pa actually ako bumabalik. By Monday pa talaga ako babalik ng total support talaga. Nagkasakit kasi ako, nagkatrangkaso ako, tapos sakit ng ulo ko. So, nagpatingin ako sa mata. So, yun, may problema din ako sa mata. Kasi sobrang sakit ng ulo ko, as in talagang umiiyak na ako. Pero okay na ako ngayon. Pero pag na pa muna ako, iwas dot-dot muna masyado. No, isa rin yan kasi sa kabidot-dot. Kasi nasobrahan talaga ako. Nasobrahan ako sa Nasobrahan sa cellphone. Matagal ka na rin dyan sa amo mo ka mo? Matagal na ako dito. Mag-8 years na ako dito. Matagal na ba yung mag-8 years? Oo, matagal na rin. Sa isang amo lang? Nakaapat na kontrata na ako sa amo ko. Oo, isa lang amo ko. Hindi pa ako nakatry lumipat. Natatakot ako kasi okay naman dito eh. So, sinatsaga ko na. Sanay ka na dyan. Nalaglag na si Host. Ayaw mo. Mahirap na kasi mag-adjust ulit. Pero gusto ko talagang mag-Saudi. Dati nung pumunta ako dito, sabi ko pa nga sa amo ko, 2 years lang ako dito kasi parang kumukuha lang ako ng lakas ng loob at saka experience kasi bala ko talagang mag-Saudi. Kaya lang nung tumagal na ako dito, natatakot na akong lumipat sa iba kasi hindi lahat ng tao katulad, di ba? Hindi pare-pareho. Kung naman na dyan, okay na rin. Okay dito naman rin sila kasi, dito maluwag na rin, hindi na kagaya dati. Marami ng kumbaga, medyo lumuwag-luwag na. Though marami pa rin mga mahihigpit, hindi naman nila maalis yun sa nila, pero yung kultura ba na okay na. Kumbaga maluwag sila. Oo, kasi marami naman ng katulad ng mayroon ng mga batas-batas, na-open na rin sila. Pero hindi lahat sumusunod. Swertihan na lang sa mga amo na nasunod. Sa aking diet. Sa aking headphone, wait lang. Sige. Sabi ko nga kay CCB, magpapatugtog ako para kahit mahina lang. Pero Sis, kayo muna bahala dyan, ha? Ayaw magpunot ayaw mag ng headset ko. Yung pag nagpatugtog kasi si Kang pag nagpatugtog yung walang copyright. Oo. Yung budok or hindi ka lang kung ng V8 si Aina. Aina ba o Ina? Si Aina, salamat sa pag-akyat. Ako Ano po yun? Salamat ka ako sa pag-akyat, Sisi Koy. Okay. Welcome. Ina ba or Aina? Aina ba o Ina? Ewan ko. Ina. Ina. Okay. Salamat. Welcome po. Palagi na rin ako nadadaan dito sa channel niyo, kaya lang silent lang ako kasi marami talaga akong sinusuporta. Okay. Marami talaga. Nakadikit na pala ako sa'yo. Galing ako sa bahay mo kanina ba? Tinignan Dati ko. na tayong magdudikit kasi lagi naman ako sa inyo, di ba? Kayo yung, may grupo ba kayo? Kasi parang pare-pareho kayo ng profile. Meron. Okay. Kasi sis Lucy, sina Daisy, yon parang kami magkaka-group. Team. Ikaw ba may team ka? Yan. Oo. Ingay ng amo ko. Ayaw magkunik eh. Ayan na. Busy pa ang ating post. Ano yun sa grupo nyo? Lahat kayo OFW? Hindi, meron sa mga nasa Pinas. Around the world.
Meron yung founder Pero namin mahirap sa Canada. makasabay, no? Kasi katulad ng iba-iba tayo ng country. Iba-iba yung Time. oras. Oo, kaya nga kapag nagla-live si Sis Ping, halos ang nakaka-attend lang yung mga dito sa Mga Saudi. nandito lang. Oo, Oo, mga dito sa lang Middle sa Middle East. Kasi yung time. Kaya nga. So ako naman yung live ko ay hapon. Yung pahinga ko. 2 p.m. dito sa akin. Ay, hapon yung pahinga mo. May live din Pero ako, may pero direct 2 times a week lang. hindi pa ako nakapunta sa live mo yata, no? Oo, hindi pa ako nakapunta, nakadalaw. Ano pong channel nyo? Sikang Atong. Queen's Vlog, may kalaw shoutout. Ano po yung channel nyo? Baka nakita ko na. Parang hindi ko mabasa. Sikang Atong. Ano ba yan? Sikang Atong. Ah! Sikang Sikang. Atong. Nakapunta na po kayo. Akala ko ibang lahi kayo. Sikang? Di ba Nakapunta na ba? Sikang? Oo, Sikang Sikang. Atong. Nakapunta na kayo. Nakapunta na rin ako sa bahay mo. Nag-WhatsApp ako sa'yo. I think nakapunta na kayo kasi familiar na sa akin yung anong nyo. Okay. Oo nga, kasi madalas dikit din na nga ako ako tumambay dun. dito sa inyo eh. Hindi nga, Mm. Kasi napansin ko, isang grupo lang kayo. So, madalas akong tumambay sa inyo. Okay. Lahat din naman kasi ng nadikitan ko na Nakapunta ka na nakikita sa LS Squad saka sa Premier siguro kasi natandaan na kita eh. Okay. Meron din akong group, kaya lang ngayon nakalib ako sa aming group. Kaya pumupunta ako sa iba. Kasi nagpaalam ako kasi nga parang sick leave ba. So sabi ko magpapahinga ako ng 1 week. So by Monday pa ako babalik sa group para mag-support. Ganun. Ay, pwede pala yung ganun mag-lead. Meron kami, naman. Ngayon ang ating host, kasi busy pa siya sa kusina. Kaya hindi pa siya makangawin. May kalaw chat po, Queen's Vlog. Babae ba si Queen's o lalaki? Si Queen's, lalaki. Sir Queen's, may kalaw chat. So may day off ka din every week? Hindi po. Once a week lang, magastos kasi mag-off. Pwede naman 2 times a week, 2 times a month, kaya lang magastos. Malayo kasi ako sa city, ang layo ang mahal ng pamasahe. So, once a month lang ako lumalabas, yung talagang sulit na para hindi magastos. Magastos kasi. May kasamahan kami dito dati na lumipat dyan sa Oman. Tapos nag-for good Okay na rin naman ngayon. dito, open country. Malapit to sa Dubai and open naman dito. Okay naman. Oo nga daw, maganda nga din daw dyan. Tsaka mababait yung tao dito, kaya lang mga kuripot sila, maraming anak, malalaki bahay, tapos isa lang ang katulong. So, ang hirap din. Pero hindi naman sila demanding. Hindi sila pala utos. Kung ano lang yung gagawin mo, bahala ka na sa buhay. Ganito sa amo ko dito pero hindi naman siguro lahat. Dito kasi bahala na ako kung anong gagawin ko. Ako lang bahala. Hindi sila pala utos. Hindi sila nangingialam sa ginagawa ko. At least okay na yung ganun. Kaya nga. Maganda nga yung ganun yun. Kumbaga at least nagagawa mo kung ano yung gusto mong gawin. Ganun ba? Nakapag-whitey pa. Correct. Hindi kaya ng iba na makita ka lang makapahinga ng konti eh. Maghahanap ng iuutos. Kahit sa harap nila, minsan dalawa yung cellphone ko. Bye, Wings. May dalang shout out. Thanks for coming. Akyat ka kay Wings. Wing, sabi niya, akyat ka ba? Akyat ka kay Wings. Para may kamaritisan kami dito. Magmarites muna kayo dyan kasi nandito pa si host sa baba ba? Anong oras na pa akyat, sis? Anong oras ka akyat, sis? 9:00? Maya-mayang konti, oo. Mga 9. Matagal pa. Ilang oras pa yung live mo? Depende kung may tao-tao pa. Wala kayong time. Wala kaming time. Minsan kasi nagkakasarapan. Minsan kasi sis, minsan nagkakasarapan, inaabot kami ng ilang oras.
Oh. Sisi Buti Nor, wala ka salamat. ng kasunod. Wala ka ng kasunod na magla-live. Ewan, wala naman Hmm. kaming ano sis, wala kaming ano kami na yung bang ano-ano nga naman kung sino susunod, ganito, ganyan, wala. Ay, wala. Pwedeng magkasabay Pwedeng kahit tapos sino-sino lang, ganun. Sa grupo kasi ikutan Kasi yung iba kasi sa umaga sila nagla-live. sunod-sunod yung magla-live. So, walang sapawan at saka walang lamangan. Pare-pareho ng Mm-mm. oras, like 2 hours, yan. Walang sapawan. Ano kasi kami, yung iba sa umaga meron silang ganon. Hindi man ako kasali doon kasi nga ako sa umaga, nagpupunta ako sa kanila, nag-susupport ako sa kanila, pero kasi sa umaga kasi sobra trabaho. Hindi natin kaya yun. Ako rin. Ako naman pag Ako hindi ko halimbawa kaya, ganun, kaya nga grupo sabi ko kung sino na lang yung kung sino lang yung makapunta, nakatambay salamat, lang. yung Tapos hindi, okay minsan-minsan lang ako magdut-dut. So yun, alam na nila yung nakatambay na. Oo. Ako Kasi ganyan. sa amin, sa grupo ko kasi may resibo kami. Kaya magdut-dut ka o hindi, basta makasend ka ng resibo, wala nang kaso yun. Kahit hindi ka nila makita, basta may resibo. Kaya mahirap din. Kaya sabi ko maglilib muna ako, hindi ko kaya yung full support. Ang sakit ng ulo ko nung Mahirap nakaraan. yung ganyan. Mahirap po, talagang kailangan mong tapos may trabaho ka pa, di ba? May obligado ka. Buti kung wala Obligado tayong talaga, trabaho, kasi diba? solid support. So talagang solid. Full support. Kaya pag hindi mo kaya, mag-out ka na lang kaysa naman sa... May violation kasi kami din. May mga violation din. So, yun. Mahirap yung ganyan, lalo tayo yung may OFW. Sino nalaglag? Nalaglag siya. Ayan, oh. Hindi, andyan pa siya. Na-late siguro ko. Late siguro Ay, wala pa naman. ano ko. Hindi yung sa cellphone ko ba? Yung cellphone naman sa akin nakaano pa. Andyan pa siya. Ewan ko. Boss, Marhay na Banggi. Marhay na Banggi din po. Nag-love shout out. Magandang gabi. Ano yung Marhay na Banggi? Saan yun? Umaga na ngayon sa Pinas. Ay, may voicemail pa amo ko. Maray na Banggi. Magandang gabi. Anong dialect? Anong dialect yun? Bicol. Ano daw? Bicol. Moderator. Padamit daw kay boss. Another 10 seconds and bring. Okay, you know how the one bring yesterday. Kunafa. Okay lang yung gano'n na kasi kung magkakapareho ng oras, yung full support. Pare-pareho kami. Moderator. Support naman. Nasaan yung boss? Nasaan yung iyong main? Tinignan ko siya, wait lang. Tinignan ko ano tawag niyan? Ay, ninja. Ninja man. Ninja. Pag ninja, wag ka agad magbigay ng moderator. Dapat pakita muna yung main channel. Moderator Madi. Kilala mo naman pala. Pag kilala mo. Ano yun na pag-moment ko, Madi? $4 million in Pink's house. Mega loud. Sa amin kasi, hindi pwede yung kasi magkakaiba nga ng oras. Paano kung halimbawang time na mag-live nung isa, kung gabi naman sa Pinas, talaga hindi makakasupport. Pwede naman mag-replay. Sa amin kasi may play, kami, ang tawag doon, yung save what's later. So like, for schedule for today, mula madaling araw na yan hanggang hating gabi. Ngayon may naka-LS pass kami. So, depende sa'yo kung anong oras ang pipiliin mo. Napagkakasunduan naman yun. Like, kung nasa Middle East ka, dapat yung oras mo ganito. Hindi ka pwede sa umaga. Yung sa umaga, yung mga nasa ibang bansa, ganun. So, kung tulog ka, pwedeng play video naman. Pwede ring replay, pwede ring save to watch later, ganun. Yung ginagawa namin. Like ako, may trabaho ako sa umaga. So, naka-save to watch later lang yan.
Kapag natapos yung isang LS, tatalo na yan dun sa isa. So, ganun lang yun. Depende kung magparamdam ako, hindi. Basta nakasave lang yun. Ganun. Hindi naman masyadong mahirap kasi pag meron kang ibang gadget, syempre, kayang-kaya naman yun. Ayun, okay lang sa inyo sa mga pero kapag kayong sa kagaya namin dito Pero sa Saudi, mahirap talaga. Kaya rin siguro ako nagkasakit kasi talagang mahirap. Mahirap talaga yung ilan na nga yung yung sinusuportahan dito na kumbaga sa amin dito kasi minsan nagkakasabay-sabay din ng live ng mga taga Middle East. So, kumbaga patalon-talon na lang kung pupunta halimbawa sa isa, maka ilang minutes, pupunta, pabalik-balik na lang ba? Ganun. Kapag nagkakasabay-sabay na mag-live. Ay, hindi naman po sa madamot sa moderator. Baka busy pa lang po si host. Hindi lang pa pwede maglapag. Pag po hindi kayo agad nadamitan, baka po busy pa si host. Pwede naman pong magbaba ng bahay. Yun naman po talaga yung ating dito, magbaba ng bahay. Kaya lang pag busy pa si host, ayun, nagtampo na si kuya. Nagtampo na. May ginagawa pa yata si ate. Si ate host. Busy si host. Minsan kasi ganyan din ako pag masama pakiramdam ko, hindi ako tumitingin sa LS ko. Yung mga co-host ko na yung bahala. Nangyari kasi sa akin nga, hindi ako makatingin kasi ang sakit ng ulo ko at mata ko. So yun, yung mata ko pala yung may problema. Kaya nagpatingin ako sa mata nung nakaraan. So, nung nag-LS ako, sabi ko, hindi ko talaga kaya. Pero sabi ng team ko, kami nang bahala sa'yo, matulog ka na. So, ganun. Very supportive naman. Kaya, pero mabuti nakakaya mo kasi. Siyempre sa yung trabaho natin sa bahay, kumbaga walang mahirap. Ay, sa bagay, siguro pag ako din yung ganyan, mahirapan ako. busy po si host, hindi tayo pwedeng magbigay ng damit. Hindi natin kaya yun. Maganda ganyan kasi full support nga. Pero ang full support naman po sila. Oo. Yung oras ba, yung time natin. Kasi kapag ganitong LS, akit yan silang lahat, kahit wala kang gawin, sila nang bahala sa'yo. Oo, sila nang bahala. Yung mga Oo, maganda. Pag Ayan, nag yung amo ko ba nang hingi ng tamar saka nagkape. Gano'n ako kay amo ba? Ano daw pinagsasabi ni damit damitan mo na si kuya. Nagtampo ka si na. kuya. Ba? Charot lang, loko lang kuya. Di ko lang na ayaw magbigay sa kuya ng damit ni atay. May ginagawa lang si host. Kasi hindi mo naman yata main, boss. Yari pa. Hindi mo rin kasi isa pa host, hindi mo siya main, hindi sa pag-ano ba, hindi sa pagmamasungit. Kasi ilang beses na ako dito na nagbababa ng kung ano-ano. Kaya nga kanina 'di ba tinignan kita kung main mo 'yan. Sabi ko nasaan yung main mo. Biglang tumawag yung amo ko kaya pasensya na bigla akong umalis. Hindi sa pagiging masungit yung hindi ko pagbigay ng pagbigay ko ng damit. Sana naman maunawaan mo yun. Kasi meron kasi na mga balasubas. Ninja ang gamit. Tapos pag binigyan mo ng damit kung ano-ano ang binababa. Ito yung main niya. Nasaan yung main? Dikitan boss, kita, boss. Dikitan nga kita. Okay. Ayan, may damit ka na ba? May damit ka na dyan. Dikitan nga kita. Tingnan ko nga kung nakadikit ako sa'yo. Ay, like pala to. Ang laki na ng views at saka like dito sa niya, video machine niya. Nilapag. Tingnan ko nga. Ano pala? Si ano pala. Ikaw pala to. Sorry naman. Ikaw pala to. Hindi pa ako nakadikit sa'yo. Ano ko sa'yo sa sa FB. Nakaano ko sa FB. Bus ka pa. Ano kita sa FB. Ikaw pala yan. Pasensya naman.
Malakas boses ko dyan. Wala kasi akong ano, pabi yung mga madi. Ito na, binubyo na kita. Bago kita dikitan. Kasi ano pa kasi ako, work pa kasi ako ba, oras pa ng work ko, kaya alis-alis ba ako ba? Lagi kong pinapanood yung ano mo, minsan nga sineshare ko yung sa FB mo ba? Kilala mo Ikaw pala pala yan? niya eh. Oo, Bicolano. Bicolano siya, si Boss ka pa. Ay, Ripa pala. Tingnan mo. Ayan, binubyo ko siya, oh. Wait lang. Tingnan ko muna doon. Tapusin ko yan, ha. Nakatambay lang to dito. Punta muna ako dun sa kabilang ano ba. Itan mo ako, kuya. Balikan kita. Mamaya. Hindi ako makagalaw pag nasa taas ako. Hindi ako makapagdikit. Malaki na yung kanyang malaki na bahay nito sa ano ba, sa FB. Sa ano din, 736. Ang laki, Sisi Iris, Miguel of thanks for coming. Ayan. Sisi Iris, work pa si Inday. Maaga pa kasi dito sa amin, boss. Ano pa lang dito sa amin, 8 o'clock PM. Ayan. Oras pa ng trabaho. Si Cyrus, nandito ako sa taas. Pag-alas 8. Sisi Iris, salamat. Iniintay-intay ko si Kuya Ted kasi aakyat daw si Kuya Ted. Sabi niya kakanta daw siya. Ayan. Pwede Kasi mag-practice. Pwede naman. Pero magiging ganito din channel nyo, mga mod. Ano boss, kami ba, yung paano pa lang yung aming kasi sa ba namin, may trabaho. Kumbaga, libang-libang lang kung may hindi kami masyadong makatutok. Salamat sa pagdala, Boss Karipa. Dinakitan kita, Boss Karipa, at itong atong natisib. Hindi ako makadikit sa'yo, Boss Karipa. Hindi kita makita. Ano yan sa FB page. Minsan sinishare ko yung mga post niya. Puro siya, yung comedy, yung kanyang mga ba. Oo, di ba, maybe. Kahit busy-busy, pag may paraan. Kaya nga, di ba sabi ko, pagka sabi ko, ikaw magtao muna dyan kasi may work pa ba ako ba? Ayan, konti na lang matatapos na. Kilala mo to, Bisaya, kilala mo. Di ba ito, sikat sa FB? Siya yun, pumunta sa live. Ayan, Boss Karipa, binamarikas ka na ho. Sikat ka. Sis Roger, thanks for coming. Mga busy pa kasi sila ba? Sis Rogen, akyat ka? Ayan, matatapos na boss mo. Ayan, kita tapos na. Natapos ko na yung video mo ba? Babae pala si Sis Rogen. Oo, babae siya. Kasi biglang nasa labas kami. Okay, Sis Rogen, kaya pala. Sabi ko, wala ka. Okay. Ayan, boss, nadikitan na kita. Huwag ka na magtampo. Giatay. Buti na lang hindi siya umalis. Nagbaybay na kanina, pinigilan namin. Nagka-drama na siya kanina. Ayan na ako. Gumamit na ako ng ibang phone. Salamat, Sis Rogen, sa iyong sa iyong pag-green dyan. Green grass up. Sis Rogen, saan ka na gumala? Giatay. Pa kasi, maaga pa kasi ba? O alas 8 lang, kaya hindi pa masyadong yung mga tao ngayon. Sis Rogen, mega love shoutout. Sis Rogen, nasan kaya si Mbek? Nasaan si Sis Rogen? Saudi din? Nandito din. Saudi din, sis. Saan ba yun, Sis Rogen? Sila yung labas ng Saudi. Hindi ko matanda-tandaan yung Sis Rogen ba? Kuya Wings, lumabas kami ng amo ko. Sana lumabas. Nadaanan lang ako dati dyan. Ganyan din. Din ako live, wala pa ako. Sikat ka na, boss eh. Kahit sa FB, sikat ka.
Kami ganyan lang din kami, kumbaga pinakalibang-libang lang din namin kasi syempre hindi kami makatutok sa mga live din. Sa mga upload. Sana all 736K na. Sikat siya. Sikat siya sa sikat siya sa kahit sa FB. 7 million and a half. Salamat sa inyo. Dili man sisikat kung wala din. Thank you sa pagdaan. Salamat sa pagdalaw kay kay Ping Bicolana. Ayan, saan ka ba sa Bicol? Ako sa kami sa Lagunoy. Kung alam mo 'yung Lagunoy, pero alam mo siguro. Sa papunta ng Karamuan kami. At yun po sa video niyo po, ang aking maliit na bahay, na-demoni ako. Bakit? Bakit, Sisi? Nakakatama. 2 beses na akong na-demoni. Bakit? Anong dahilan? Hindi ko pa kasi naayos yung AdSense ko. Ginubatan Albay ka. Ako sa partidong sa Lagunoy ba, kung alam mo yung Lagunoy, yung papunta ng Tigaon, 'di ba? Yung Bulkan, ba yun? Yung papunta doon, basta papunta na doon. Yun na yun eh. Yung papunta ng Karamuan, dinadaanan. Publisher, paano po yun? Paano po meron ng publisher? Yung sinasabi ni Kuya. Kaya nga paano ba yun? Magpapublish ka mga mo siguro, yung videos mo, yung mga ganun ba yun? Baskari pa. Patamsak sa... Oo, nagbabayad, may siguro, bayad. Magpapublish ng mga videos, mga kaya. Ibaba mo yung upcoming. Meron ding mga ninja na iba-iba yung binababang bahay. Parang sila ay nagpapublish lang, parang ganon. Kasi merong ganon eh. Like yung yung mga GMA at saka ABS-CBN, merong mga tao na nagsisend ng kung na nyo na. Sa group kasi namin meron eh. Yung ninja lang siya, tapos sinabi namin na ibaba mo yung bahay. Aba, GMA yung bahay niya, milyon-milyon na yung Giatay. So, merong Hindi, madam. Trusted. Trusted ng daw? Ay, natapos ko na pala yung video mo, Boss Karepa. Ako natapos ko na yung video niya. Guys, patamsak naman sa upcoming ni Sis Rogie. Wait lang, tapusin ko muna yung doon sa kabilang mga sisi ko kasi para makaakyat ako ba. Amo ko nagkakape tapos tawagin ako, hindi pa ako tapos doon para yung pagkakainin ko nga wala eh. Real human ang publisher made. Paano ba doon editor ko kasi naggamit sa kaya nito. Editor ko kasi ang paggamit sa kaya nito. Puso mo, Ping. Salamat sis sa pag-pin. Di atay ka. Kay Wings, kayo muna. Kay Wings, bahala dyan ba? Wings. Akyat kayo. Kasi mag-asin ko muna yung word ko doon ba? Akyat, Kevin. Kasi ko hintay ko. Kasi sabi niya magkanta daw siya, baka mamaya mag-intay na naman siya ng 4 na oras hindi ako nagla-live. May upcoming ako, 'di ba? Dalawang beses na yung upcoming ko giatay. Hindi ako naka-live kasi busy, alam niyo naman si Pinkay laging busy-busyhan, 'di ba? Wait lang ha, kayo muna bahala diyan, guys ha. Si Ina. Pwede kumanta? Okay lang. Pero yung meron ako, sis, Tagalog na lang kantahin mo, pwede? Tagalog, Oo. Tagalog lang tayo. Kasi meron kasing kanta na isang beses na lang ma-demonetize ako. Hindi ko kasi matandaan yung ibang dahil dun sa may kumanta diyan sa ko. Naapektuhan yung channel ko kaya pwede Tagalog na. Ang hirap ngayon mag-mute. Hindi na gumagana ngayon yung insomnia. Dami kong LS na daming tawag doon. Kasi palasak na dami nang gumagamit kaya talaga siguro tinanggal na rin. CPR sa last 20 plus yung CPR, yung CPR ko. Di ba? Ang tagal. Sige.
Mag-mute muna ako ha para makaakit ako, tapusin ko muna yung work ko. Oy boss, salamat boss ha, saglit lang. Sige, magkanta muna kayo dyan. Pagdalhin ko tong isang cellphone ko para makita ko kung may aakyat. Ay, dito pala. Sa pagtambay, sa bahay niya sa swing. Wait lang ha, Wala mag-mute ako ha. Yung cellphone mo. Wala kasi yung headset ko na, tumalon yung headset ko bagi. Atay, wait lang. Tapusin ko muna yung trabaho ko dun sa kabila. Honor lang ako, mga madami eh. Yung editor ko ang makapagpaliwanag. Maji. Hindi ko mag-gets kuya, boss. Meron din siyang editor. Hindi siya mismo yung nag-e-edit ng kanyang videos. Sana all. Kaya pabilisin ng revenue views subscribers sa publisher Madi. Okay. Oh, kasi pero nagbabayad ka naman, malaki ba ang bayad diyan, Boss Taripa? Malaki naman ang kita. Sisiw na lang yun. Amazing Grace PH, Mega Love Tara. Ano naman siguro yun, kumbaga bawi-bawi naman Boss Taripa. Alam namin ng publisher. From the word itself, publish. Joke. Kakanta ka, Sis Ina. Sige po. Amazing Grace, mega loud shoutout. Kung marunong. Mag-mute na ako. Kakanta ka na? Nahanap ko pa yung karaoke. Paano nga ba yun? Tagalog karaoke? Karaoke song. Karaoke song. V8. May V8 din ay sa V8. Kaya lang nung isang fest na umakyat ako dito sa kanya, nag-echo ng matindi eh. Parang ayokong try ko din kaya. Try mo. Try ng try. Hindi man ako marunong kumanta, pero lang. Hindi naman tayo marunong kumanta. Practice. Hindi naman tayo talaga. No. Kung baka mahilig lang kumanta. Hindi rin mahilig. Practice para naman kapag Sister, 300 pesos publish. 1K subscriber, lifetime freeze. Oh, okay. Ganon ang publisher. Okay, boss. Wait lang. Lalo na sana yun. Yung mura lang load sa publisher. Okay. Thank you sa information, Boss Karipa. Hindi pa namin afford ang publisher. ₱66, 200 published, lifetime increase. Okay na rin Hindi nyo alam pa. Nadidinig ba sis yung music ko? And walang music sis. Wala. Mahina. Meron na? Wala pa rin. Wala pa rin. So, ito nga yung sinasabi ko. Matagal na kasi hindi nagagamit. Baka mali yung aking mali yung aking wire. Mali yung aking wire. Try ko nga din sa akin para tayo. I-try ko kung kasi nung last time na nag-echo siya nung matindi kaya natatakot ba ako? Ayusin mo lang yung wire. Sa wire lang yun siguro. Okay. I-try ulit para matuto. Ay, sa mic. Typhoon. May music ako, sis. Wala pa rin. Monitor. Bakit kaya? Meron na, sis? Meron na? Meron na. Ayun. Buti naman. Ano lang yung
anuin mo lang yung wire. Kahit ganun, kahit ako din minsan ganun tumutunog din ng malakas. Minsan dahil sa phone mo, yung parang nagpi-feedback. Okay, siguro. Or minsan naman, dito sa wire mo, kaya nagpi-feedback din ng ganun. Kaya tumutunog. Kasi ganun din sa akin minsan. Kaya tuloy, ano akong gamitin. Pag nag-air ko kasi, hindi lang naman ako yung sumasakot ng tenga, pati rin yung yung nanonood. Ayun, mag-practice tayo. Wow! Okay. Ayun, sis, kakanta na ako. Dali na. Parang ang pina ng music. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako ay nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita, may kasamang iba. Bakit ba ganito nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. At tago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Paghihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, para lamang sa'yo. Dalila, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang lamang sa isipan ko? Hinahanap kita. Wala na ako sa lolo. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Hindi ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Paghihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Paghihintay lang, mapansin mo ito, para lamang sa'yo. Ayun, practice nga. Ikaw naman sis, kakanta ka? Galing. Wala po sis. Hindi ko
Sige, ikaw muna, ikaw muna. Hindi ka, mag-set up ka pa? Oo, mag-mute lang ulit ako. Sige lang, diretso mo lang. Practice ulit. First time ko lang kinantay. First time lang sa lagay na yun? Ay, first time naririnig ko lang yun. Hindi kasi ako hindi kumakanta. Sa LS ko hindi ako kumakanta. May taga-kanta, charot. Hello? Miss Iris. Rogen. Ikaw ang laging naaalala ko, kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Hindi ko malimot ang isang tulad mo, kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang sa naabot ang damdamin kong ito. Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso kong mayroon ka ng iba? Ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Bakit ikaw ang laging naalala ko, kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Hindi ko malimot ang isang tulad mo, kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang sa naabot ang damdamin kong ito. Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso kong meron ka ng iba? Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ayun. Ayun, ang galing naman. Thank you, sis. Ano, meron ka na diyang ready? Si Irish. Wala po. Sandali. ايوه يا خالتي الحمد لله وصلنا قطر وجايك على طول خالتي
Welcome, Sis Ping. بكره شو يلا من جانا مواعيدي اون تايم. Ayan, 6 amazing people. Make a loud shout out. Ayan, meron pa tayo. Parang ang hina ng music. Mahal na mahal, yun ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan at maging sa'king pagtulong, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa pinag. Dahil sa'yo, puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Dahil sa'yo, puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan, puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Oh yeah. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ayan. Thank you guys sa mga palakpak niyo dyan. Ayan, ang ganda naman eh. Okay lang yung sound sa akin. Practice lang. Okay lang. Parang mahina yung dating sa akin ng music. Baka sa headset lang.
Hindi Kasi pag nag-e-echo yan. yung kanila kasi, pag naririnig ko, ang lakas ng music nila. So, hindi na masyadong naririnig yung boses. Alam mo yun, parang kung hindi man maganda yung boses mo, hindi masyadong halata. Oo. Kaya minsan May parang mga gusto ko yung mas ganun. malakas yung yung music. Para hindi masyadong dinig yung ano. Sa grupo Boses. pala ninyo, bihira yung nag-i-StreamYard. Karamihan ano lang. No, napansin ko lang, parang Mga silent. Pati. puro silent lang. Kung hindi Bihira silent, yung mga ano lang. Direct. yun, ganun nga. Bihira Puro lang yung direct. Malakas ba yung ano? Maganda yung Boses dating ko mo, din. malakas yung boses mo. Naka-mic ka? Naka-mic ka na? Malakas. Hindi siya May echo na nag-echo, walang hangin. Sakto lang. Sakto lang. Kapag magsasalita daw, sabi nila, medyo bawasan yung echo. Pero kapag kumakanta, i-full daw yung echo. Okay. Ako nagsasalita. Para Ngayon. maganda. Kasi pag daw nagsasalita, parang may echo, hindi number maganda. 7 or number 8 lang yung echo. Pero kapag kumakanta, full mo yung echo para maganda yung dating ng boses. Okay. Masakit pa yung Binilang ko lalamunan tuloy. kumain. Binilang ko talaga. Halos 1, 2, 2 weeks 3, akong 4, inuubo. 5. Wala pa si host. 5 million in Sis Pink's house. Mega loud shout out. Try natin kahit hindi magandang boses ha. Wala namang maganda. Pinagdiskitahan na yung Pagpraktisan natin yung ni ate. Pinagpraktisan yun. Bahala ka dyan, Sige lang, Sis. Ikaw naman, sige, ako naman mag-mute. Ba ako, ano ka din? Hindi, ano muna, nakamute ka na. Tingnan mo nga, malakas ba yung ano? Hindi ko naman akalain na hindi ko rin aking makilala kung ano ko'y tanggap mo na hindi ka rin nagpatinag. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinigil ko ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng may iba. Inuway ka po, ngayon ako may nakita. Mga singer mo, Terry. Ayaw ko nang muling nag-iisa. Pag nandun ka na, piling ko ay saya. Kung ano, nanggap mo na, di ka rin nag-alinag. Gawat ako'y hanggang wakas, tayo lang dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinig ko ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita na ay tagal. Hindi na may kapal, sa'yo'y ako may nakita. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinig ko ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita na ay
Bigyan ng may kapal, kayo'y kamay na kita. Walang bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinig ko. Ng puso ko ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita ng kay kasal. Bigay ng may kapal, kayo'y kamay na kita. Bigay ng may in the house, we're gonna get on shout-out. Kami na munang nagano dito, guys. At walang ating host. Busy pa. Ayan, Sis Ina, back to you. Galing naman. Ay, ako na agad. Ay, Galang kayo? okay ba yung register naman? Sisi Irene, nagalang shout out. Thanks for coming. Sisi Ping, tambay lang. Balik ako tulog. Sige lang, Sisi, tulog ka pa, maaga pa. Andito pa si Ping tayo sa sa kusina ba? Sa kusina. Work pa din si Kanta lang kayo yung mga Sisi ba? Yes. Nagkinanta na kami. Sige na, magkinanta lang kayo. Tagalog lang ha, Tagalog. Tagalog man, oo. Baka Alam madali ba tatlo yung alam kong Tagalog na kanta. Paano kaya yan? Giatay ka. Basta wag mo lang kantahin yung delikado, giatay. Dumaan nga kanina dito, sis. Sisi Ina, kayo na bahala dyan ha. Wait lang ha, kasi dito pa si Sige lang sa po. trabaho. Mga 30 minutes Salamat, pa Sis ako. Pag Iris. 10 o'clock na ako, yung magsasara na din. Matutulog Okay, na. Hindi ka pa, okay. No Hindi ka problem, pa Sisi akit, Koy. sis. Pero ano pa naman, Ano may oras 30 minutes ka naman. Oo, ahead pala kayo Ando, sabi ng nga, 1 hour. sabi kay Wings. Sige, kanta lang kayo, magkamakuha. Ikaw naman, Sis Ina. Maghahanap pa ako ng makakanta. Loading yung aking karaoke. Mahina ang Pakunti. signal dito. Okay lang ba yung register ng music? Hindi ko alam. Hindi, yung register ng music na itong gamit ko. Itong sa akin. Okay naman. Oo, ang ganda ng dating nung ano mo. Tsaka maganda yung boses mo, kulang lang sa practice. Medyo nahihiya ka lang ilabas yung boses mo. Parang ako din. Nahihiya nga. Oo, pero maganda yung dating ng boses mo. Maganda yung quality niya. Diba? May mga Maganda kasi itong gamit natin. Kahit Oo. pa paano gumanda yung boses. nabubuo yung boses natin. Oo. Hindi, pag maganda yung boses mo, maganda rin din talaga. Ano na ba ito? Ay, hindi. Ulit na. Hindi talaga ako makanta sa Tagalog. English kasi ako. Kaya hindi ako. Bakit konti bawal lang yung alam ko. mag-English? Bakit? Bakit Naka-ano bawal kasi siya dahil may warning. Pero naman, yung sa ibang kanta lang na dapat hindi natin. Yung ibang English naman na kinakanta ko, okay naman eh. Hindi. Yung sa akin, sa sa live ko. Yung breathless, hindi bawal ba? Ayun ang hindi ko alam. Dito tayo sa bahala na to. First time natin kantahin. Tagalog, kahit ano na lang. Okay kasi mag-mute na, okay na. Sige po. Sarili ko'y napabayaan, wala nang ika'y ibigin ko. Tanging sa'yo lang, umikot mundo ng puso kong
ito. Nahihirap man ito dahil dalawa kami mahal. Wala nang sumbang, maririnig mo lang sa labi ko. Dahil sa pag-ibig, natutong mag-iis. Dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito. Na di umaasang tumasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumang, maririnig mo lang sa labi ko. Dahil sa pag-ibig, kung mag-iis. Dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito. Na di umaasa, tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ako ngayon. Di makikinig sa mga payo niyo. Puso ko ang susundin ko. At mahal ko siya. Dahil sa pag-ibig, mag-iis. Dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito. Na di umaasa, tumbasan mo ang pag-ibig ko. Dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Yun, may kalaut shoutout. 9 amazing people, magandang gabi. Ayan, back to you, sis. Thank Ayan, you. ang galing. O, diba? 9 million in Habang the house. tumatagal. May mag-loud shoutout. Habang tumatagal, naging okay yung practice. Sir Mbek, may mag-loud shoutout. Akit ka, Sir Mbek, para may kasama kaming kumanta rito. May upcoming si Sis Rojen. Oo, bukas niya din. Nagla-live din siya. Nag-streamer din siya? Or ano lang, go live lang. Streamer din. Streamer din. Dating dikit na. Wala, Nakapunta nasa na ako sa kanya. May blood na ako eh. Natatandaan ko na siya. Halos lahat naman kasi yung grupo nyo, napupuntahan ko yan lahat. Napuntahan na. Okay. Ayan. Gala ka din nan. Mag-practice din. Sabi nila. Kaya ako nagkakasakit sa'yo. Sabi ng team ko, sobrang gala mo din kasi galangga. Ano pang kakantahin?
Kahit saan-saan daw nila ako nakikita. Hindi, wow, ganun talaga sa buhay. Ayun, nasa harang ako, sis. Ano, meron ka na dyan? Naghahanap pa. May nahanap na ako kanina, nawala. Pero, ano. Sige, kung meron ka na dyan, sige ka muna. Magkahanap pa rin. Nakalimutan ko kasi yung pamagat noon. Ayan, sige, ito, try ko to. Naririnig ko to sa nanay ko. Miss ko tuloy yung nanay ko. Sige, mag-quit na muna. Neo's karaoke. Sir Mbak Gaming, mega loud shoutout. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kilig, pag-ibig ko tangal, iniwan mo ako, may pusa't luhaan. Ako, walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kilig at pagsawa, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Batid ng lahat na kita'y mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't tangan. Akala ko noon, pag-ibig mo'y tunay, kunyari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kilig at sawa, ako may damdam, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kilig at pagsawa, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Aroy, ang sakit ng kantang yun. Ayun, thank you guys. Ikaw na, sis. Hello, sis. Ang ganda. Ikaw na, mag-mute na ako. Sige, tingnan ko lang kung kaya ko to kasi
Naririnig ko lang din. Kaya mo yan, practicein mo para ano. Susurin in the house. May kamagalaw shoutout. Bakit ba? Pag ikaw'y nakikita, gusto ko na sila'y iyong ganda. Gusto ko ang isa. Pag ika'y katabi, ay di makakatib. Ibang inis, di kakatib. Sinubukan ko, ika'y kalimutan ko. Di ko makakayanan. Ikaw ang laman. Gusto ko isipin sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Walang masasig. Paano ko kaya sasabi sa'yo? Ikaw ang tinig na sulo. Ang nadarama para lang sa'yo. Di na mahalala, ikaw ang laman. Gusto ko isip sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, makatulog sa kakaisip sa'yo. Oo nga, Kevin. Intro mo na yan. Kasi magkakasarap kumanta. Puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw ang sintahan. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman. Puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw ang sintahan. Sa Rembek, wala pa kasi si host, busy pa. Kaya kami muna ang nandito, tumao sa kanyang bahay. 7 million in the house, may kamagalaw shoutout.
Ay, ito pala si Rosa. Nagmamay. Naghahanda siya sa pagsayaw. Back to you, Sisina. Covers PH. Naghahanda pa yan si Sisina sa pagsayaw. Handang-handa, charot. Ayan. Okay, meron tayo dito. Masaya naman. First time kong kakantahin ng live. Alin niya? Ay, ano, sige nga. Ay, mag-bet muna pala ako. Seven amazing people, may kalaw, charot. Thank you sa pag-stay sa live ni Sis Ping. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, ang hingin ng bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Laki-laki, ang pula-pula, kulay ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yeah yeah. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yeah yeah. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ng bulaklak. Merong maliit, merong malaki, meron ding mabahang bulaklak. Merong makapal, merong manipis, na uri ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bum tiyaya, bum yeah yeah. Bum tiyaya, bum yeah yeah. Bulaklak sa buhay ay kailangan ng magkakulay ang mundo. Bulaklak sa buhay ay kailangan ng magkakulay ang mundo. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Bango-bango, ang sarap-sarap, ang hingin ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bum tiyaya, bum yeah yeah. Bum tiyaya, bum yeah yeah. Yaya, bum tiyaya, bum yeah yeah. Bum tiyaya, bum yeah yeah. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bum tiyaya, bum yeah yeah. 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 Ayun. Gusto na daw. Ayun, napapaindak naman talaga ako dito. O sige, ikaw muna ulit. Ako ulit. Sige. Hindi ako nakahanap Bilis ng oras, kakanta. no?
Oo. Mag-stay ka na lang hanggang matapos. Apa kaniya? Mapapagalitan ako pag nagising yung bantay ko. Okay, may work. Okay. Balik na lang Hindi, ulit sa susunod. meron akong bantay. Araw-araw ba kayong nagla-live si Ate Kim? Ilang na siyang araw-araw nagla-live. Ayan Depende na, sa nasayawan na availability to. Depende. niya. Okay na, mag-meet na. Sayawan na. Sipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa baba. Pag di ko napigilan, ako ay nalulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Oh yeah, ang bilis. Ayan, sayawan na. Papawis tayo. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang binubulo. Kung alam mo lang at ika'y magtatanong, ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. Pag tayo'y nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Ikaw ang pangarap, laging hinahanap ng mata. Pag tayo nagkikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Oh yeah, tapos na pala yun. Ayun na. Hindi ko nakikita yung mga comment nyo. Ano na sis? Asan ka na? Busy sa pag-message. Ay, ano na? Ay, pag-message, pagbabasa. Ano pa ba yung mga... Ano na ba ang kakantahin natin? Kiss me. Ay, hindi ko to alam. Sisi, Ikaw, mayroon ka na ba dyan? Nag-love shout out. Andito pa sa kusina si Pinkay. Hindi ka pa natutulog. Hindi ka pa tapos ate. 1, 2, 3, 4, 5. Alas 9 na. Alas 2. Ano yun? Hindi ka pa natulog. Ito pa si Pinkay, 6 million in the house. Salamat, guys.
Ayun, maraming salamat. Sis Osang Hindi ba pwede, Raquel. wala talagang ano sa English? Ano ba, dugtot yung dila natin sa ano? Ay, ano ba yan? Sige, try ko to. Sige sis, go. Sis, dali. Ano na ba? Walan ka Ano ng ba audio. yung settings ng aking... Hindi na rin pinapansin. Huwag itigil. Dahil sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo. Sana all panalo. Sa puso kaya ngayon araw-gabi ay pangarap. Sulit ang puyat, sulit. Okay. At Sana all na lang. dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo. Ilihim ang pag-ibig ko. Noong gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y lumawin ang puso sa'yo'y gawin. Nais ko malaman na iniibig kita. Hindi ko na sana at hindi na rin pinansin. Bawat ngiti ay dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo. Wala ang ibig sa puso ko. Noong gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawin ang pusong sa'yo'y galing. Nais kong malaman na iniibig kita. Nais kong malaman na iniibig kita. Begin in the house, begin without Shara. Up to you, sis.
Ay, wala na yung kasama. Ano na, maglasong na ako. Ay, akala. Nandito na ako, maglalasong na ako. Alas 10 na dito. Oo nga, ano. Okay, sige. Ano ba yan? Bakit pa din yan si host? Ano nga ba yan? Ano nga ba yan? Ano nga ba yung kakantahin natin? Sir Embe, kakit ka na. Thank you, Sir Embe. Pinaganda ng PA. Magkano na ako, sis? Mag-mute na ako? Maghahanap pa ako. Ay. Ang hirap maghanap pag ano. Kakunti mo lang nakanta. Kasi isang linggong pag-ibig, ay wag naman yan. So, try nga natin ito. The problem is not going to go away by itself. Bahala na, try lang. Gives you protection. Ayan guys, 8 million in the house. Mega loud shout. Salamat sa support kay Sis Ping. So guys, ayun. Last song na. Dahil gabi na dito sa akin. Next time ulit, Sis Ping. Next time ulit, inshallah. Oo nga. Basta makikita ko lang pag hindi ako busy. Pag ganitong oras naman, hindi na ako busy. Kung sasarap sa pagtitingin na natin, sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Sasala sa pagtitingin na natin, sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Ang atong vlog, thank you. Sis Ping, thank you. At sa lahat yan, maraming salamat guys. Pasensya na kayo at ako'y nag-ingay sa inyong live. Maganda nga eh. Masaya. Ayan, oh. Ito rin din yung ano natin. Kung hindi ko umakit, wala akong kamawawin dito sa banding. Kaya nga. So, ayan. Wala pang ating host. Isang pag-ibig
ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit, tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Ayun guys, thank you. Good night everyone. Okay na ako sis. Dito lang ako, manonood pa rin ako. Thank you for coming. Okay, sis. Nakikinig pa rin ako sa inyo sis. Bye Okay, everyone. sis. Good night. Ayan, 4 million in the house. Mega loud shout out. Sis Ping, wala na akong kangaw-ngawan dito. Bumalik ka na. Sir Embek, akyat na. Kaywins, akyat na. At ako'y wala ng kangaw-ngawan dito. Bahala kayo. Kakanta na lang ako. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw. Ang aking kapiling at sa mga araw ang darating, walang ibang pangarap ko kung ito ay panaginip, ayaw ko na mag-isip. Ang ibig ko sa'yo, kahit na hindi Pasko, ay kung ito ay naging sa'yo. Sana'y matamis kahit na hindi Pasko, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko sa'yo, kahit na hindi Pasko, ay kung ito ay lagi sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw. Kung aking kapiling sa mga araw ang darating, pag-ibig ko
kahit na hindi pasto. Ang buhay ko ito ay laging sa'yo. Kahit na hindi pasto, ang buhay ko ito ay laging sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig ko ito pa rin. Nawala na ako sa tono. Ayan. Well, advance Merry Christmas to everyone. Ayan, back to you, host. Ano ba yan? O, ayan, ikaw naman ang kumanta. Giatay, akala ko si Mr. Imbik yung aakyat. Buti hindi ko Sino inopin pala? yung ano niya. Gumagawa. Gee! Ano ba yan? Kasi, Dapat pala pinicturan ko para pinakita ko sa inyo. mandadamay ka pa, ganon? sis. Ay, hindi mo tinignan. Hindi baka sabihin nyo, nagsinungaling ako, I-hide dapat mo. pala pinicturan ko nito. Wala, tinanggal ko siya. Giate, akala ko si Mr. Imbik na yung aakyat. Buisit Hala na ka. yun. Ayan, nagtatawa Giate, si Sir Embek. tuwing ano na lang. Akyat ka na, Sir Embek. Ba't ako nadamay pa? Hindi, Nadamay akala ko siya ang Kick aakyat. mo. Nakita niya pa yung ano ko, nakita niya pa yung, di ba kanina ko pa binaba yung bahay? Ay, yung ano ko? Yung hagdan, nakita niya pa yon. Kenji Amugot, Mega Magalaw Chowra. Ano ba pangalan no? Nakalimutan ko yung pangalan. Hindi ko nakita noon sis eh, yung message lang niya. Hindi. Inaabangan Wala ka siyang talaga pag message ikay dito. naglalay. Doon sa ano ba, nag-direct na naman siya doon sa ano. Giatay na yan. Lagi na lang pag ikay nagla-live. Ano, mag-aano pa ba ako? Puti. Bakit ba si Sir Puti Embek? siya. Puti siya. Maputi. Mahaba. Giatay. Bisit na yun. Nakakainis man. Tinignan mo pa talaga kung mahaba. Si Sir, ano? Hindi nga, tinignan ko kasi, naka-open cam na siya. Kasi Hayaan i-accept mo, ko siya sana. naman ang lugi. Siya yung nakitaan, hindi ikaw. I-hide mo na lang siya. Atay na yan. Wala, hindi ko na siya maano. Hindi man siya nag-type dyan. Andyan lagi sa akin. Oo Pag nga kay andyan Wings. Nandyan lagi sabi sa akin. sa'yo, Siguro siya yun. i-accept. Siya Tanggalin ko siguro yung yun. Siya echo. absent pa rin yun. Kiatay na yun. Yun siguro sis, dapat tinitingnan mo muna yung mga ano. Hindi ba nakikita kung pangalan Hindi siya ng ano? nagta-type sa ng comment aakyat? section. Hindi siya nagko-comment sa... Dapat pala pinicturan ko para sinend ko sa inyo, ano? Sa messenger. Hindi nakikita yung ano? Oo nga, Mr. Pangalan ng Imbek, aakyat? chinek ko nga. Tapos yung ano, nakita ko, nag-open cam siya, naggaganon siya, oh. Giatay na yan, nakakainis. Lagi siyang Andito nga, nag-ano. lagi nga nandito Andito sa akin lagi. tuwing akyat ko. O sige, para mawala yung nervous mo sis, paakyatin natin si Sir Embek at kumanta ng ano, pang disco. Nakakainis ba? Bakit ganun? Kanina ko pa man binaba yung bahay. Bakit niya pa nakita yung link na yun? Paano mag-ganon? Paano mag-ganon? Imimestra mo, papamestra mo pa talaga Sir Embek. Naggaganon siya ba? O mahaba siya, kulay puti. Para maputing lalaki.
Pinatay niya daw kaagad, pero nakita mo pa talaga sis kung mahaba or Oo, maliit. nakita ko, di ba kayong dalawa wala kayong cam? Siya naka-open cam. Buti nga nag-open cam, kasi nga inaano ko nga kung si Mr. Embic, hindi man nga siya yun. Tapos nakita ko nga naggaganon, tinanggal ko siya. Kiatay na yan. Dapat kapag ka may umakyat sis, titingnan mo muna yung yung name. May nakaregister naman yata doon yung name. Hindi ko alam, hindi ko na inano, kiatay, basta tinanggal ko yung ano. Giatay, nag-check ng sukat. Nakakainis man. Panira ba? Panira. Akyat ka sa Rembek at pasayawin natin si host. Pasayawin mo si host. Sis Ina, pasensya na ha, lagi yung ganyan. Ano Nakangiti nangyari? pa naman ako. May pumasok daw. Naggaganon, mahaba. Kaya dapat hindi naglalapag ng StreamYard sa lapag. Kami sa group namin, hindi kami naglalapag ng StreamYard sa lapag. Sa ano kami, sa PM. Okay. Hindi kasi dito inaano kung sino yung gustong Pero umakyat na hindi. okay Kasi yung mga hindi gano'n na namin kailangan ka-group. mag-open cam kapag hindi kilala. Oo, Akala ko nga kanina kaya nga. niyo ako ng open cam eh. Hindi ako Oo nga mag-open cam. kanina. Magsasabi nga sana ako sa'yo Kasi kanina na kadalasan pa-open talaga, cam. kahit sa amin, kailangan may open cam. Kahit sabihin pang babae ka, kailangan may open cam kasi hindi natin alam, di ba? Oo, hindi natin Minsan alam kung gumagamit kasi ginaya. sila ng ibang picture eh. Gumagamit Pero hindi din ba ng ibang nakikita yung pangalan Minsan katulad bago, ko, baka gayahin nila yung mag-request? pangalan Hindi ko. ko nga naano sis yung pangalan sis eh. Hindi ko naano yung pangalan kasi nga inano ko Minsan kasi kaagad kasi nagagamit sila ng nagagad pangalan kasi hindi naman yan ang tunay okay. nilang channel. Sabagay, oo. I mean, hindi. Kung halimbawang kumbaga hindi pangalang Pinoy, huwag na lang tatanggapin. Oo, mga ganon. Dapat kakilala mo na talaga. Or yung nakikita mo na mismo sa Huwag live kang mo, yung main magpapakyat na hindi channel. kakilala. Pag hindi mo kilala yung channel, pag huwag mong mga pakyatin. ganon na alagad lang, wag nang tanggapin. Yun nga, di ba kanina yung si Kanina, nung bago ako umakyat, di ba sinabi ko na pwedeng paakyat? O, ibig sabihin, Tagalog ako. Ibig sabihin, hindi ako, di ba? Saka tinignan ko sis yung tinignan ko sis yung bahay mo bago kita inano kasi tinignan ko muna Kaya kung nga, dapat alagad yan. lang ba yung Dapat gamit Dapat mo. tinignan mo din kanina Tinignan yung kita kanina tapos sabihin ko sana mag-open cam ka. Nagsalita ka kaagad na ano ko yung mo sabi ko ano man to na ano ba. Kakainis ba? Nawalan tuloy ako ng gana na naman. Kainis. Pero naka 2 hours ka na. Oo, naka 2 hours na. Ayan, may request to open cam daw, Ina. Ano daw? Request ni Sir Open Mbek. cam daw. Open ka? Oh my gosh, hindi ako ready. Hindi po pwede ako Umakyat ka daw muna sa Mbek bago mag-open cam. Ano na natin to, hanggang 10 lang tayo. Nainis ako. Ay, sa bagay. Diyan, wala pang 10 o'clock dito, mag 10:30 na. Ay, mag 10:30 na? Nakikinig lang ako sa ako'y mag-CCR. Ako'y magliligo. Ay, mag-ano. Sige. Advance sila ng 1 hour doon. 1 hour? Saan sila? Nasa Oman. Oman. Oo, 1 hour. 1 hour talagang Nainis na agad si Ping. Hindi, Mr. Mbik. Lagi na lang. Tuwing akyat ko ng gaya, mag-o-open ako. Akala ko ikaw yung tapos. Di ba nung dati, nung first mong mag-akyat sa akin, di ba ganyan din nangyari? StreamYard kasi host. Always ganyan. Marami yan sila. Kaya nga. Kaya ngayon, 'di ba kanina yung yung boss na yon na siya sa akin kasi nga hindi ko siya binibigyan ng jacket. Kasi nga nakakaano kasi pag alagad kasi meron nga mga gumagawa ng ganyan, 'di ba? Hindi tayo masisisi. Hindi ba sa pagdadamot yung ganyan na mamaya bigla sila magbaba ng kung ano-ano diyan. Sorry guys, na na naman tuloy ako. Lagi na lang. Buti na lang hindi ko siya naipasok dyan sa madadali talaga channel ko ba.
Akyat kayo kay Wings, hanggang ano lang tayo, hanggang 10. O, may half hour pa tayo. Sir Mbek. Oo nga eh, baka mamaya siya yun. Uy, nalaglag si Sikang Atong. Maglagay ako ng ano. Ayan sis. Ayan, nag-ikot-ikot na tuloy yung aking ano ba. Ayan na sis. Giatay, nakakainis. Na ano tuloy ako ba? Lagi na lang. Wag magbibigay ng jacket. Oo nga, next time hindi na ako magbibigay ng jacket. Mainis na yung mainis. Kasi ganyan nga, laging ano. Giatay talaga. Yan sis. Hello, sis. Mag-open cam ka sis. Mag-open cam ka, giatay. Oy, akyat bakit? kayo. Wala Naka-ano lang. na. Kung mag-open cam. Nakapantulog okay. ka na? Hindi naman. Hindi pa, pero nakahiga. Nakakainis ba? Nawala na naman ako ng... Yung bang ang ganda-ganda, di ba nakangitin ako, sabi ko nakaakyat na ako. Giate, pagbukas ko, gano'n na naman ang nakita ko ba? Lagi na. Sis, kung hindi mo alam, kahit na pag hindi familiar yung pangalan, i-decline mo na kagad, wag mo nang tanggapin, wag mo nang ano. Kahit magpa-open cam ka, wag mo nang... Oo nga eh. Oo nga Kasi kay Wings. Hanapin ko yung tayong- tanggalan ko ng ano yun. Paano ba pagtanggal ng ninja nun ay ng ano. Kasi hindi ko na dito makita. Wala na. Baka siya yun. Hindi, kasi kung halimbawa baka hindi mo siya na-subscribe, kung ikaw lang yung sinubscribe niya, kahit hindi pa. Kumbaga, siya lang yung nakakakita sa'yo, baka hindi mo pa nga siya, Basta ganun na lang, sa susunod, pag hindi mo yung pangalan, kahit mag-request ka ng open cam, huwag ka nang mag-request. Kaya nga eh. Naaano ako ba? I-decline mo na kagad. Kasi sabi nga ni Kevins, di ba? Na Oo, nag-message nga yan sa akin si Kay Wings kanina. Sabi niya, budol daw yun. Inalagyan ko na ng jacket. Ibig mo sabihin nandito sa chat kanina yun? Hindi yung kanina, 'di ba, yung kaninang nag-ano sa akin, baka budol 'yon, yung nag-ano sa akin kanina. Ang nabigyan mo lang naman ng jacket si Binigyan ko si jacket. Yun nga. 'Di ba naiinis siya kasi ayaw madamot daw ako magbigay ng jacket. Kaya next time, bahala kayo diyan kung magalit kayo sa akin. Okay. Pero hindi siguro kasi sabi mo puti 'yun, 'di ba? Puti Parang lalaki, mukhang matangkad. Kaya nga, siguro hindi naman yan Pinoy kasi tayo mga Pinoy, kayo manggi. May maputi din naman na lalaki. Mahaba pati ba? Maputi siya. Siguro baihan ng punteriya ng mga yan. Pag ganyan pa naman nakakakita ko ng ganyan, nininervyos ako ba? Ninervyos ako, naaano ako ba yung naaano yung utak ko. Sorry guys, ayan. Half hour na lang tayo guys, mag-end na tayo, kiatay na yan. Kasi 3 hours na rin yan pagkatapos. 3 hours na rin. Naka 3 hours ka na rin. Yung kakakrip nina, dapat di mo binigyan. Oo nga, ng jacket, PM agad ako sa'yo. Nalagyan ko na kaya nung nag-PM ka sa akin kay Wings. Pero Pinoy naman yun kay Wings. Pinoy nga, kahit na, kasi pagkahalimbawang kahit Pinoy, pag ninja, pwede silang magbaba ng kung ano-ano ba. Hindi po. Kaya Pwede next time, din na pag mga gumagamit lang ninja. sila. Ginagamit nila yung pangalan na yon. Oo, iba lang yung nagagamit lang sila ng pangalan.
Kasi ganun din sa amin dati, yung kakilala mo mismo as in kagrupo mo na, kapangalan mo, tapos bigla nung Oo, inad mo na, nung inaccept mo na, naggaganon din. iba. Iba yung ano. Iba Oo, yung ganun. Pwedeng, halimbawa, pwedeng gayahin yung pangalan mo, si Kang Atong. Di syempre, ano ako kasi, syempre, Oo, kilala ginaya kita. yung pangalan, pati nga picture mo Ginaya. kinukuha ginagaya Oo. din. Kaya kailangan, bago mag-ano, pag nasa likod, kailangan mag-open cam para ano ba, para sure tayo ba na kayo talaga. Nakakawalang gana. Akala niya naman magugustuhan ko siya, giatay. Ayoko kung tumingin ng ganyan. Nanggugulo lang yun, papansin. Kaya ano na, ganun. Hindi naman siya nakakyat. At saka kung marami naman ganyan, hindi naman siya umakyat. Alam mo sis, pagka yung halimbawa matry mo na ganyan na ikaw nag-stream yard, may mag-umakyat sa'yo ng ganyan, maaano ka, yung utak mo ba, maiinis. Kaya nga natatakot ako yung Oo, yung nervous mo ba, kasi minsan, hindi ko pa naman na-try kasi hindi ko ina-accept pag hindi ko talaga, hindi talaga ako namimili ng stream yard pag hindi ka kilala. Ayan tuloy, si Sir Mbek, kinakabahan na rin mag-stream yard. Hindi, minsan kasi 'di ba, minsan kasi pag ako nagmamadali, minsan napipindot ko. Minsan mamaya mapindot ko ng bigla. Hindi naman kayo tuloy. Kinakabahan daw si Mr. Mbik mag-stream yard kay ate. Baka marami. Yatay. Masama talaga yung yung talaga yung nakita, no, sa Rimbek. Oo, hindi, mahaba kasi nakaganon siya tapos nagganon siya. Sabi ko mahaba. Yatay na Oo nga, huwag kang magmadali. Basta pag ganyan na may pumasok, name ka agad. Sa bagay, sabi mo nga, may nanggagaya. May pumasok na ganyan. Puro lang kababaihan, porterian yan. Itanim nyo sa isip niyo guys. Okay. So, ano pala ang solusyon doon kay Vince? Sabi nila, kung halimbawa wag mo siyang i-accept. Kailangan talaga yung aakyat, ha? Ano? Ay, di atay ka. Nandito ako. Sige lang. So, ano palang solusyon doon kay Vince? Sabi nga nila, may mga nanggagaya ng name naman tapos kailangan din namang magpa-open cam para makita mo kung sino. Pag nag-open cam, yun naman ang bubungad. Dapat magpa-open cam na lang lagi. Pag pag-open cam naman, yun naman yung bubungad. Ganito na lang. Okay lang, masanay na tayo. Nandito tayo sa YT World. Talagang wala na tayong magagawa. Masanay ka ng tao. Oo. Masanay kasi sa tao, wala na tayong magagawa dun. Sanayin mo na yung sarili mo dahil hindi naman... Sanayan na lang. Huwag na tayong mabibigla kasi nga, hindi lang naman ikaw. Marami na talagang naka-experience. Pero ako personally, hindi pa. Pero yung kasama ko, naka-experience na sila, hindi lang isa sa kanila, marami na. Marami na ako sisi ngayon. Dati, hindi naman ako sisi, kahit nag-streamer ako dati, hindi ako nakakaganyan. Ngayon lang yan. Madalas ngayon, sunod-sunod. Kaya isang lalaki lang siguro yung gumagawa na yan sa akin. Siguro nga, baka gumagamit na hindi pa rin daw na-experience ni Mr. Mbek. Gusto mong ma-experience Sir Mbek? Pasaway talaga. Sir Mbek, makapil lang kaya para hindi ka mahirapang mag-type dyan. Ang solusyon siguro magpakita ni Sir Mbek. Baka ipa-open ka. Sige. Kay Wings, tatandaan ko yan. Hindi na ako magalit na yung hindi ko bibigyan ng jacket, giatay. O meron na naman sino to nag-request na to?
Hindi ko alam. Tingnan mo Tingnan yung... nyo, ha? Oh, tingnan nyo, ha? Sandali. Madilim, ha? Pipicturan ko to, tingnan nyo, ha? Madilim siya, oh. Madilim siya. Screen Tingnan nyo record yung mo, ano. te. Isisend ko sa inyo, ha? Isisend ko sa inyo, madilim siya. Picturean mo bago mo i-open cam. Sige. Hindi ko siya i-open cam. I-open. Hayaan mo, i-open cam mo. Para makita mo. Hindi. Oh, nag-close na siya ng cam. Nag-close na siya ng cam. Alam na. Akala niya, Hindi atay na yan. Ibig mo sabihin yung madilim, naka-open cam siya? Naka-open cam siya pero hindi siya malinaw. May nag-message, oh. Hindi siya malinaw. Marie Vlog, nag-love shout out, thanks for coming. Tingnan mo, Wings, ha. Hindi katulad kanina talagang nakita ko talaga yung ano niya. Yung kanyang dinadala. Tingnan mo, Wings, oh. Ayan, oh. Si Kang Atong, tingnan mo, sisend ko sa'yo sa Messenger, ha. Pero yung kanina, dapat kanina pinicturan ko yung kanina, eh. Ayan, oh. Naka-open cam yan, pero malabo yung ilaw niya ngayon. Yung kanina talaga kitang-kita ko. Tingnan nyo yan. If you're listening, Mr. Whoever you are, please stop it. Diba? Oh. Giatay na yan. Dalawang beses na ngayon, oh. I-block mo na yan, te. Baka makita pa yan dyan, masisira ang channel mo. Hindi ko naman siya in-accept. Hindi ko siya in-accept. Paano makakapag-block? Si Kang Atong, may message siya. Tingnan mo sa message niya. Tingnan mo, may message siya sa ano. Ayaw kong i-open. May isang private comment. May private comment. Talaga. Meron nga. Meron? Oh. Pero, nakita ko meron. Hindi mo pa nababasa yung una. Pangalawa na to, eh. Oh. Sabi niya, sa una, ilaw daw mga magagandang babae. Tapos, sagot niya dito sa sunod, okay. I-hide mo daw. Paano pag-hide? Hindi. Google Translate yan. Oo, may malaki si Marie. Mahaba siya, maputi. Pero hindi ko siya type. Mahaba, maputi, pero hindi ko siya type. Hindi atay. Nagtawa naman ako sa sis. Yeah, sabi ni Mr. Imbek. Mr. Imbek, pakita ko sa iyo yung ano, ha, kasi kung ibaba ko to dun sa GC natin, ayan, oh, yung pinicturean ko kanina, oh. Nasend ko na yan kay Wings sa ayan, oh. Asa na ba yun? Ayan, oh. Ayan siya, oh. Oh. Naka-open cam siya pero malaba yung picture niya, yung ano niya, oh. Hindi ko siya in-accept. Ayan siya, oh. Yan sa dulo. Abnormal, panira. Wow. Naninira lang ng araw yun. Nakakasira sis ng araw, promise. Ano? Hanga, wala si kapatid mo. Ano daw? Giatay kaping. Ano Mr. Imbik? Oo nga, wala si kapatid mo, sabi niya. Naka-live yung kapatid ko. Kanina nandoon siya sa live ni Mr. Nature. Ngayon, nag-pump kanina sa akin, nag-live siya. Naka-live naman siya. Hindi. Kapatid to, sabi ni Marie kasi, himala, wala dito yung kapatid ko, sabi ni Sis Marie. Si Sis Marie, yung kapatid mo. Kanina nandito siya. Nasa labas daw sila kasama nung amo. Nasa istiraha.
Nangangati ako. Ha? Nasa istiraha, sis. Mahina daw yung net niya. Yun, pagka ano yun, lagi naman yung nandyan. Ako naman ang kahapon na nasa ano kami disyerto kahapon. Nag-concert Nangangati ako ako sa ng- LS niya. Ha? May kausap ako. Sige lang. Nag-concert ako sa LS mo. Kaya pala chat siya. Punta daw ako dito. Giatay, chinat ka talaga. Giatay. Pa-end na din tayo, Sisi. Nawala na ako ng ano. Hanggang 10 lang. Anuhin ko lang ng 3 hours. Ay, ano pala? 3 hours na rin yun eh. 83 hours ko na lang to. Huwag mong ano kasi kung lagi siyang nagaganyan, di lalong masisira ka. Lalo kang, kumbaga, lagi kang mawawalan ng mood sa mga kasi sabi nga na laging may ganyan. Nakakaano, di ba? 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ano na lang, 30 minutes ba? Mag-end na si host kasi ano ba? Baka mamaya masundan na naman. Nakadalawa na ngayon kanina tapos nagsunod na naman. Baka may sumunod pa Yatay. Ako po ang pangalawa sa magkakapatid, si Rogin, pang-5 siya. Mag-end ka na naman, Ping. Oo, mag-end na ako kasi nga nakakita na naman ako ba. Kararating ko lang. Kanina pa ako nag-iintay, Abo. Si Kuya Ted nga iniintay ko hanggang ngayon wala pa. Abo, may galab shout out. Ayan. Yan, inubo na si host. Inubo na naman ako ba? Inuubo. Kagabi pa to. Hinihika na naman tuloy ako ba? Marami din pala, Marie. Mega love shout out, bro Mbek. Abo, salamat. Mbek. 11 kami magkakapatid. Di ata, hindi nga sis. 11 kayo? 9 million in the house. Thanks for coming. Ang saya pag 11. Pag nagkita-kita, ang dami. Ano yan? Nag-off ka ng ano? Nag-mute ka? Ako, sino? Wala akong nadidinig. Ako, sis, hindi. Hindi, yung... Ay! Sorry. Minute ko kasi siya kanina pa. Akala niya wala na daw ako sa ano. Naka-mute. Oh, sis, 5 lalaki, 6 na babae. Si Rogen, sa auntie ko yan siya lumaki. Oh. Nagsasalita ba ako? Hindi. Ngayon lang. Sa Davao yan siya, lumaki kami kung kapatid sa Cebu. Sa nanay namin, ganun. Tingnan mo si Abo, may nalalaman pa siyang mag-end ka na, host. Kararating ko lang na wala na naman. Kapapasok ko lang, ito pala, kapapasok ko lang, nag-type pala siya, Ping. Masama ang pakiramdam mo. Oo, masama pakiramdam ko, Abo. Si Kai Wings, iniwanan na din ako ni Kai Wings. Oo nga, si Kai Wings, nawala na. Baka umuwi na siya, ano. Paturo nga ako ako sa tatay mo. Giatay ka, Mr. Mbik. Kantahan na lang kita, te. Kanta pa ako. Sige, kanta ka. Sige, Ilang kanta pa ba yan? Malapit Ilang naman kanta ang pa? mag-end eh.
Mga dalawa siguro. Huwag ka mag-end. Hindi. Sis, 2:34 ka pa lang. Sige, mag-iingay pa tayo. Nasa mood ako ngayon. Pag ako'y binibiro mo lahat niya, aking totoo mga titig mo ay tumutunan sa puso ko. Pag ako'y nasa tabi mo, ano ka pa sa dibdib ko? Ang hiling ko lang, sana'y malaman ng puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglinga. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Masaktan lang. Ayun. Nasa tabi mo dahil lakas ng kaba sa dibdib ko. Hiling ko lang, sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang tutuhan ng lahat? Ang kailangan paglinga. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Masaktan lang. Maasa sa'yo ang puso't damdamin. Pangarap ko ay mapansin. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglinga. Dahil habang tumatagal, lalo kong natututunang magmahal. Ang taas. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglinga. Dahil habang tumatagal, lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang. Ayun, thank you. Ayan, ang galing. Sakit na sa tenga pag mataas na. Oo nga, no? Lalo na sa akin. Kaya halos kinakanta ko yung mga panlalaki. Mababa lang. Mababa lang. Hindi kaya yung mga pambabae. Di pala Ate Ping, bali ilang beses na pala yun sa'yo umakyat. Dapat hindi ka na nagulat. Hindi. Hindi. Nung nakaraan may umakyat, tapos hindi ko siya na bali. Isa lang siguro yun. Baka isa lang yun. Baka binago lang yung pangalan. Baka, bali baka pang ano na siguro din. yan. Baka pang-apat o pang-5. Ay, grabe. Ang dami na ha. Kasi nga,
hindi mo talaga mawala sa akin kasi nga 'di ba minsan excited ako katulad niyan kaakyat ko lang 'di ba galing ako sa trabaho. Syempre excited na akong humarap sa inyo. Nakangiti ako tapos bigla akong magaganyan na akala ko kanina si Mr. Mbik na kasi 'di ba nag-ano ko na nasa kwarto na ako. Tapos pagtingin ko gano'n na makikita ko, 'di ba? Ewan ko, iba yung nararamdaman ko pag nakakakita ko ng ganyan, naiinis ako ba? Nawawalan ako ng gana. Kasi minsan nabibigla ako ng pindot. Baka mamaya mabigla ako ba siya ng pindot makita diyan sa ano ko, channel ko din, nawala ng channel ko. Maaano ka, madidistract ka talaga pag nakakita ka ng ganyan, yung iba yung kaba mo. Kaya kahit na buti na lang hindi ko siya napipindot ba na maion ko siya diyan. Hindi, ganito na lang gawin mo sis. Kung halimbawa basta pag may umakyat na hindi nag-message sa chat, pag hindi nag-chat, wag mo nang tanggapin or wag kang magpa-open ng camera. Basta hindi nag-message sa chat, wag mo nang i-accept. Tingnan mo, akyat daw si Abo. Mag-open cam ha, mag-open cam. Hindi, alam mo naman yung pangalan Pwede din kasi na gumagamit sila ng pangalan. Pwede din nagagaya ng close ka din ng ni-mute mo ang ako ba? social talaga naman si Mbek. Elevator pang gustong magpapakita. Galing ka ba sa labas? Wala akong narinig kanina Nag-disconnect? Okay. Bakit? Ano ginawa mo sa kwarto? Baka rito kay Vince na to. Umuwi ka pala? Kung nalalaman dyan kay Vince. Okay. Akala ko ni-mute mo din ako. Baka may si Penguins kasi Ayan na yung hagdan. Binaba ko na ba? Nandyan na yung elevator. Baka may hinahabol si Penguins kasi Elevator ang hinahanap ni Mbek. Open cam please, Mr. Mbek. Ayan. Anong ginagawa mo? Hello po, finally. Nagaganyan din Wala kaming makita. Ano ba yan? Yes. Invisible. Nawala na si Kaiwix. Nasaan na si Kalbo? Ayan na. Akyat na kayo ba, Abo? Kaya nga bro, baka nandiyan na naman si Rambo nagpakita ng mahaba bro. Uy, hindi nga yun si Rambo, iba yun. Wala ako mahaba Wala daw mahaba si Mr. Ay. Bawal umakyat ang hindi mahaba, ganun ba yun? Kalokohan din. Ang aakyat daw mula ngayon magdala ng mahaba. Kailangan may papakita may mahaba. Ay, may baon kayong mahaba. May baon kayong mahaba. Asa na yun asa na rin yun si isang mahaba. Si Senyoritan, lakatan daw siya, lakatan. Ayun naman, magsiakyat. Saglit ping, magbulunan ako, giatay. Hello? Magbulunan. Yan. $8 million in the house. Salamat, guys. Daming ano ni Abo. Kanina, saglit lang, Ping. Kakain ako ngayon. Mag-intay ka, Ping. Maghugas ako ng pinggan. Ng kamay. Kamay?
Yatay talaga si Abo. Si Kuya Ted hindi na dumating. Na-busy na yun si Kuya Ted. Mm-mm. Pero tingnan mo, 8 yan. Naka-BG yan si Kuya Ted. Mo. Kaya magpakabait tayo. Baka naka-BG dyan yan si Kuya. Ayan, tingnan ko kung sino to Ay, sino to? Ano tong Mrs. Ay, di po agka Mrs. Johnny, giatay ka. Akala ko kung sino giatay. Ang laki yung mata. Giatay. Uy, hindi. Nagluluto pa ako ng dinner. Sige. Ayan, gawin ko lang ang aking isda. Sige, uwi ka na? Basta niya mahaba. Magluto pa Ayun, ako mahaba isda. Ayun, no? Mrs. Johnny, mega loud shoutout. Salamat si Johnny. Okay lang yan. Kahit nagluluto dyan ka lang. Ha? Ang ganda ko pala dyan sa picture. Wait lang, baguhin ko. Baka may umakyat. Wait. Uy, may umakyat na Mrs. Johnny, dalawa. Kanina pa ako wait lang. Kabigi. Oo, sabi ko, ano yung pinagkukwentuhan nila? Ay, may nakita na naman ako. Sis. Mahaba siya, gumagawa talaga siya ba? Aloko. Yes. Naku, delikado yan, si Sikoy. Akala niya naman sa akin mahilig. Wala naman akong hilig sa ganyan. Nako. Mr. Mbek. Buti na lang may lalaki na tayo sa taas. Ayan, may lalaki na dyan sa taas. Kanina kasi hindi siya umakyat. Si Mr. Mbek, ngayon lang. Senyorita at Latundan siguro Ping. matatakot din. Kaya nga. Ayaw kasi ang sama ni Mr. MB kanina. Nasa baba lang siya. Senyorita at Latundan Ping. Alam mo naman diba, 24 hours running na ako. Wala pa. Hindi. Kaya nga dapat natutulog ka. Giatay ka. Bibi Pato! Matulog ka na, Bibi Pato. Wala pa nga daw siyang tulog. Tapusin ko siguro yung cake, tsaka ako matutulog. Matulog wow! Siguro mga 36 na ako. Hindi ka talaga natulog kanina, simula kanina kay Sis Osang, pinatutulog ka, hindi ka natulog nun? Sino pa pinuntahan mo? Mula kagahapon, mula kagabi, hapon, maga hanggang diretso. Uy, umayos ka nga, matulog ka na, uy. Uy, masama iyon, matutulog ka ba? Hindi nga ako makatulog sa gamot. Ganon? Eh di dapat nag-ano ka sa doktor. Dapat nag-ano ka, nagtanong ka sa doktor, bakit hindi ako makatulog? Nagbibingo sila sa kabila. Nung nagbibingo sila sa kabila, hindi na ako umakyat. Tapos nakikinig lang ako, tapos nakaiglip ako. Akala ko nakatulog na ako ng 12 hours. Pala, 30 minutes lang. Giatay. Kaya nakakit si Abu. Tingnan mo si Abo, hagdan, nandiyan ba? Mag-scroll ka kaya Abo. Ayan, Abo, malapit lang Abo yung hagdan. Umakyat ka. Nakalimutan ko pala, nagdadaldal na ako. Ang susosyal naman ng mga puro escalator ang hanap. Oo nga eh. Nandiyan na yung lubid. Escalator. Elevator. Ano yung pagpaw-paw? Manlift. Yan. Scaffolding. Ayan, nandiyan yung mga escalator bagay. Shoutout sa ating host at mga co-host. Mag-loud shoutout, Mbek. May bago tayo. Mr. Mbek, ano bang paw-paw? Magpaw-paw daw si Abo. Anong paw-paw? Hugasan mo yung dulo, Abo. Yung paw-paw, ganun, yung pisik-pisik. ng mga cheerleader sa university school. Nagpapaw-paw sila. Yung paw-paw na gano'n, giatay. Baka iba, Mr. Mbek, baka iba yung paw-paw ni Abo. Baka umihi siya, pitik-pitik. Baka yun ang sinasabi niya. Abo, pitik-pitik ka daw, Abo.
Di ata ito si Abo. Ayaw umayos. Pwede nga, tanggalin natin yung high blood mo habang umakit si Abo at si Queen. Okay ba yung sounds natin? Okay. Hindi ba, no? Nainis ako rito eh. Tunog lahat na eh. Okay lang. Ba? Ako nga, walang tunog eh. Wala akong ganyan eh. Pag bumili ko ng maono, kunin mo to. Ha? Highway run into midnight sun. Wheels go round and round. You're on mine. Restless heart, sleep alone tonight. Sending all my love on the wire. Say the road ain't no place to start. I'm weak. Now I'm stuck. Round down the line, it's been doing me. And loving a music man ain't always supposed to be. Oh, girl, stand by me. I'm forever yours. Faithfully. Pasensya na ha. 36 hours. Naging. Sabi na. Circus life under the big top world. Don't need the clouds make us laugh. Through the space, always another show. Wondering where I am, lost me down. Waiting a morning, this is lovely. Two strangers fall in love again. I get the joy of discovery. Oh, girl, stand by me. Forever, oh, Dina Mix Vlog, maraming salamat. May galap shoutout sa'yo. And magandang gabi, guys. Sana balik-balik. Kita-kita tayo palagi dito sa channel ni Big Bicolano Vlog. Kalimutan na natin ang sumira ng gabi ni Big. Mag-enjoy po tayo at mag-relax. Hi, Jake. It's 10 p.m. South Time. Shout out kay Word 2 at kay Mrs. John in the house. Sila pa rin na si Miracoma. Brother Rabu. Just wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long blonde hair.
And she asked me, do I love her? I say yes. Go to a party where we were birds to see. This beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you love her? And I said, I will cause I see the light in your eyes. No wonder of it all. It's just you just don't realize how much I love you. Brother in the house, this is Jody, Maggie naman ka. Next, my fish. It's time to go home now. Can't make it there. So I gave her the car keys, and she helped me to bed. And then I tell her, I said, turn out the light. I say yes, you want to go tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. We got shout out to everybody. Not my guests at this course. Not Fred, Christina. DJ Boss, they got shout out. Back to you, boss. Yan, may busy ka, dudot-dot si host. Pati ka muna, Mrs. Jody. Nalaglag si Queen. Sigato, banat. Mega loud shout out. 7 million in the house. Inano ko na yung ano ko, Mbek. Hindi na ako naka V8. Diretso mo na. Sige pa. Kanta pa ulit. Wala pa. Ba't nalaglag si Kiwins? Pati si Mrs. Johnny nalaglag na. No. Masarap yun niluluto ni Mrs. Joey.
Kanta pa Uy, ulit, panay daldal ko. Wala pala akong naka-mute pala ako. More song. Mr. Mbek. More. Lolo. Sound check. Nahulog yung mga focus natin. Oceans apart, day after day, then I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. Empty next never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right there waiting. Whatever it takes, all my heart breaks, I will be right there waiting. Took for granted all the times that I thought could last somehow. But you don't love, not things to fear, but I can't get you now. Oh, can you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I'll be right here waiting. Whatever it takes, all my heart beats, I'll be right here waiting for you. Ganito pala yung feeling ng magkano ka na 42 hours kasi. Ashlum. Okay. Kaya pagpasensya niyo na po. It's amazing how Jay! it's right. Without saying a word, you can light up the dark. Trying something I can never explain. But I hear when you don't say it. The smile on your face, know that you need me. There's a door eyes and say you never leave. That's your say you can't shoot, never run home. You say a mess when you say nothing at all. Make a shout out. Got in the house all day long. I can hear people talking out loud. But when you hold me, you try to cry. Why is living big and never around?
what's been said in your heart and mind. The smile on your face, know what you need. The truth in your eyes saying you never leave. And that's till you get you whenever I'm home. You say it best when you say that they go shout out, hey, I'm broccoli, Mrs. Jolie, sister, and I know. Mahal ka na rin si Marie. At hopes, smile on your face. The truth in your eyes saying you never leave me. Say you catch ever I'm home. Say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Smile on your face, truth in your eyes, touch of your hand, know that you need me. You say it best, sabihin mo na. Sabihin mo na best. Yun. Ano na, Ping? Ano nangyari? Nalaglag na naman si Sis Johnny. Nalaglag, kakain yata sila. Kakain. Si Abo, nawala na naman. Sabi aakyat. Di ata itong mga to ba? Puro mga drawing ba? Buti na lang si Mr. Imbik umakyat. Ayan, may aakyat. Sino kaya ito? Abo Yusef, open cam please. Open cam. Open cam. Baka nag-prepare. Andiyan to si Quince eh. Ayan. Si, ano, ay pa pala si Mrs. Johnny. Ayun, baka Si Sis umakyat. Johnny. Check mo na lang sa backstage. Ayan si Abu. Oo. Abo, pakita ka nga, Abo. Magandang gabi sa inyong lahat. Oo. Magmi-misa tayo mamaya. Naglipat ako sa laptop. Naglipat ako sa laptop. Hello, guys! Okay. Kami na yung queens. Nawala na. Oh, may tatlo na. Partner na tayo. Tatlo babae, tatlo lalaki. Alright! Partner talaga. Asan na ba si Kai Wings? Si Kai Wings hindi nagsasalita. Ano na? Birahi! Satsahi! Birahi! Chatchahi! Ayan. Kantahan mo nga ng pang-chat si host, Mr. Mbek. Para ba? Para mag-ising. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa yung pang-chacha. Ano mo naman? Pagod na nga si Mr. Mbek. Oo nga, no? Hindi, wala pang tulog. Kung iahalin tulad mo ako sa cellphone, baka 1 bar na lang. Palobat na. Palobat na, tulog na. Mr. Mbek, tulog na, masama yung... Masama yung walang tulog.
Giatay ka. Kasi inom pa ako ng huling gamot ko, tapos yun, diretso. 8 a.m. naman ang ang duty ko mabukas. So, okay Tingnan lang. mo, may 8 a.m. ng umaga. Oh, 8 a.m. Ito yung nahapon. Ay, PM. PM ba? Ay, kay atay. 8 a.m. Ginising ko. 8 to 5. 8 a.m. to 5 p.m. Okay na, narinig ko na. 8 to 5. Okay. Pero ayaw nila magsikibo ba, Mr. Mbek? Bakit? Baka nagre-ready. Yung mga senyorita ba dyan? Magsikibo naman yung senyorita. Senyorita, ano yun? Saging? Yes, senyorita daw saging. Yung isa daw, Mr. Mbek, lakatan. Yung mahuling magsalita, siya yung senyorita. Ganon. Wala talaga. Mga natulog. Katulog na yata. Anong wala? Nagre-ready yan. Ayun. Everybody needs a little time away. Hurt to say from each other. Even longer needs a holiday. Far away from each other. I see. Oh, yeah. It's hard to be a say I'm sorry. Nakapagod si Brother Queen. Nalimort, di ba? After all that we've been through, mataas pala to si Johnny. Mabigat. No, but one bar na nga lang ako. One bar na lang, kapatid. Pero inom pa kasi ako ng gamot ng 11, tapos diretso na. Yung headset Brother Abu, asa ka na ba, Abu? How can I convince you what you see is real? We're about to blame you for doubting what you feel. I always pretend you were just a girl. Apo, nasa ka na, Apo? Inintay ka na, Apo. Nire-remix pa lang ito para sila may nep. First come surrender to the rush of day, when the heat of the rolling wind can turn away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. In your love, it is where we are. It's love, it's what I wonder. It's love. Can you feel the love? How it's laid to rest. It's love.
Shoutout sa lahat ng aking mga kaibigan. Ano na ho? There's time for everyone. If they only learn that the twisting to let's go, move us all in turn. There's a rhyme and reason while I go. Start crossing, it's the time to go. Can you feel the love tonight? It's where we are. It's love. It's twilight wonder that we get so can you feel the love tonight? How it's there to you. Salamat. Pagod na si Mr. Imbik. Yung ano niya ba maghapon ng kakakanta? Kailangan mahaba-haba tulog. May work ka na bukas. Sino na guys ang kakanta guys? Andiyan na si Apo. Parang tulog eh. Abo, tsaka si Kywins, hindi pa nakanta. Si Miss Oo, si Johnny, hindi Kywins. pa nakanta. Si Sis Johnny kumakain. Kumakain sila. Abo, Kywins. Si Abo, sabi niya, kakanta siya. Sinabi niya bang Kaya kakanta? nga. Nakamute siguro tayo. Hindi tayo naririnig eh. Hindi, kahit naman siya nakamute, maririnig na tayo. Dinig kayo. Dinig yun, maliban lang pagtulog. Tulog siguro. Kahapon Guys, magsalita naman kayo, siguro guys. yung tulog. Ha? Si Kywins, gising pa yun. Hindi pa naman siguro. May kausap. Parang malungkot ka, Ayun, Kywins. Bakit? Kywins, kanta ka. Nakamute siya. Hindi marinig. Kaya Ay, nga, meron. walang madinig. Hindi marinig si Sky. Ay, si Queen. Si Abo din. Abo, Dapat patingin kumanti. nga. Abo, patingin nga. Mag-thumbs up ka, Queen, kung gising pa yung pasyente mo o tulog. Namimili pa ako, Ping. Ayun, namimili naman. Ayun, namimili pa. Seryoso, namimili pa ako. Pero namimili na talaga yan, naka-V8 na. Minamadali mo, Jose. Hindi rin nakakahintay si Ping. Ganyan ka talaga. Laging nagmamadali. Kaya ayan tuloy, nakakakita ng malaki. Marie, baka gusto mong
Sama ka na rin dito sa taas. Ana. Sama ka na rito, Marie. Si Marie ba? Nasa baba. Akit ka na rin. Asa na? Oo nga. Sis Marie, akyat ka. 2, 4, 6. Ay, hanggang 6 lang yata ito. 2, 4, 6. Di ba? May limit. May limit pala ito. Ano kasi yung ano lang to, Mr. Mbek, yung free. Free na StreamYard. Ganun pala yun. Oo, tapos may ano lang siya, yung may Ayan, limit lang din siya na may limit din siya na ano, yung bang kung ilang oras lang ba yun, Abo, yung kailangan ma-consume sa ano, one month? 17 hours ba? Ilan ba yun? 20 hours? 20, ganyan? Parang ganon? 20 yata. Ganyan lang. Yung free lang yan, tapos pagka ano yan ano na naman, direct na naman si Pinkay, direct ano na naman siya, live. Actually, tinatry kong bumili last week. Yun yung StreamYard. Oo nga. Kaso, ewan ko sa Saudi Arabia, nag-error yung card. So, yung Visa card ko, hindi niya in-accept. So, hindi ko alam kung anong resolution kasi sabi, kailangan ko pang pumunta sa bangko ko para daw i-accept yung pag-purchase sa StreamYard. Ayoko nung ganun, hassle. Kailangan nung sa ano na lang. Yung ano na lang, Mr. Mbek. STC lang eh. Pwede ba yung sa STC? Hindi ko alam kung tinatanggap yung STC Pay doon eh. Ano sabi ni Sis Marie? Sanay na daw siya sa baba? Siya ba yun? Sa susunod na lang. Di kasi ako sanay. Masasanay ka din. Alam mo, dati hindi rin ako sanay, pero nung paulit-ulit na sanay na rin ako. Ano daw? Tumubot na naman. Linawin mo, Ping. Ano yung dating di ka sanay? Pero kalaunan, nasanay ka na rin. Yes. Linawin mo ng konti. Medyo, nako-confuse. Nung una, hindi ako sanay nang nasasaktan. Pero nung paulit-ulit na, nasanay na lang ako. Parang wala na lang. Kaya ano daw? Ang lalim ng hugot. Medyo makapal doon si kapatid. Namarites pa. Ayan, nabigla tuloy ng bukas ng kam si Kay Wings. O, diba? Nabuhay si Kay Wings. O, ayan. Queens, may sinasabi si Ping. Dati raw siyang di sanay, kalaunan nasanay na. Ano ba yun? Yes. Mr. Mbek, nung una paiyak-iyak pa ako, pero ngayon wala nang natulo. Ganun pala yung nasasanay ka din kalaunan. So, nagiging manhid. Yes, nagiging manhid ka. Totoo. Totoo yan. Tingnan mo si Kay Wings, nagtago. Kalaunan, naging manhid. Ganun yon. Masasanay at masasanay ka din kung ano yung... Di ba? Malay mo mag-schedule ka kahit one day, Marie, tapos pupunta kami. Ano daw? Di ako gaya ng kapatid ko, medyo makapal. Si Marie. Makapal talaga. Hindi. Pag nag-ano kasi sabihin mo, pupunta kami doon, giatay ka. Oo, mag-puntahan. Basta sabihin mo lang para nandun ng lahat, di ba? Schedule mo, tapos sugod kami doon. Kahit mga 3 hours, okay na yan. Nabuhayan si Kay Wings pag ganyang usapin. Tingnan mo, wala na nga. Hindi na nga nagpakita si Kay Wings. Schedule mo lang, Marie, tapos pupunta kami.
Asan na si Abo? Nasabi niyang kakanta, nagre-ready na. Hinahanap niya yung okra. Abo! Okra? Okra talaga. Abo! Okra talaga. Brother Abo, okra daw. Okra na lang. Alin ba hindi tumutulo, Ping? Yung Ay, luha. dapat Kay Wings, ma-practice yung luha. at makanta minsan. Ako kasi ang pangit kasi ng boses ko. Gustong-gusto kong kumanta kaso ang pangit ng boses ko talaga. Bili ng VHS, pampaganda. Ako nga din napaganda lang napaayos lang ng V8. Diba? Yung kapatid ko kasi naggagala, may na mag-whitey ako, wala naman sana sa plano ko. Ganun talaga, Sisi. Pero masasanay ka din. Kami din, ako nga, madala nga rin ako maggala pagka talagang talaga sa trabaho. Ang hirap kaya ng trabaho natin. Kaya sa umaga, sa tanghali. Okra o kaya bulaklak. Enjoy naman sa YouTube, kaya sila. Bulaklak. Oo, enjoy pagka yung nakakita ka ng mga friend na patutuloyin mo minsan din. Magbabara yan. Iba yung patutuloyin, iba yung nagbabara. Di kay Wings. Tingnan mo si Abo. Abo, bulaklak o kaya okra? Kaya nga ako nga walang pahinga 6 a.m. Okay. 6 a.m. 6 a.m. Mahaba. Ang haba ng oras mo, Sis Marie. Ako din, ganyan din, Sis Marie. Si Sis Rogen din naman, natatapos ng alas 10, diba? Nakakapag-live pa siya. Minsan alas 10, minsan alas 12 na rin natatapos si Sis Rogen. O ako, diba? Ako minsan wala din akong live. Diba ilang live yung nakaset ko, pero hindi ako nakakapag-live kasi depende pa rin sa trabaho ba. Katulad kanina, hindi sana ako mag-live. Nandiyan si Kang Atong sabi niya, i-open mo na, akyat kami, okay. O, diba? Pero kung hindi siya nagganyan kanina, hindi pa ako magla-live dun sa baba kasi hindi pa ako tapos mag-work. Kung tsaka ka lang nag-live ng alas 9, pag akyat mo, di 1 oras at kalahati ka pa lang. Sayang ng oras. Ganyan nga. Okay na rin. Paano? Pero bakit para tayong malungkot? Hindi tayo happy today. Happy naman Tingnan mo yung aking mga nakalapid. Pag Mr. MD, hindi nila ako nakikitang tumatawa, hindi daw sila sanay sa akin na seryoso. Gusto nila laging kita ang ngipin ko. Naubos yung energy ko kanina kay Chai. Nag-live siya nung umaga. Tulog pa ako nun. Tapos after kay Chai, kay Osang. After kay Osang, doon na kay Ate Ems, dire-diretso. Kaya Kuracha ako, diretso rin. Pagod. Yung kay Ate Ems, di na ako nakakyat talagang hindi na kaya ng lungs ko Ako naman kasi ano lang ako sa kanila ba, yung ano ako sa kanila ba. Ikot-ikot lang. Nakita ko nga rin nakita ko rin si Bicolana, naka-live si Bicolana naka-live pa si Bicolana nung nagbibingo sila sa kabila, nakaiglip ako, so akala ko diretso na yung tulog ko. Pagtingin ko ng orasan, 8 p.m. lang, akala ko dumiretso na. Ano lang yun, ibig sabihin nun, hindi siguro hiyang sa'yo yung gamot kasi bakit hindi ka nakakatulog? Maaari. Baka dapat tinanong mo sa doktor yun.
Kasi pag may gano'n na epekto na hindi maganda, kailangan itanong sa doktor yun kasi hindi maganda yung gano'n. Pagod na nga sis Pero nag-improve na. sis Johnny. Nag-improve Kasi naman. ganyan Nag-improve naman yung yung paa ko, okay na. Paa mo? Kaso yung epekto, 2 araw na ako hindi pinatulog. Wala. Bebes, di ba? Parang yung gamot may yung may drug siya Hindi talaga siya pinatulog. Di atay. Di na nga ako sumundot ng code red kasi lalo kang di patutulogin. Kasi Abo. Okay na, Brendy. Ano tayo sa Paskong darating tirahin natin? Sige, Nasa try mo. na, Baka papasayaw si Ping. nasa na yung kanyabo? Hindi. 7 million in the house. Salamat, to, bro. guys. Papasayaw ka nito mo. Parang malungkot to, Ping. Bro, Okay lang to, Ping. Parang naalala mo yung mga utang mo, Ping. Ay, atay. Lagi naman ako may utang. Huwag mo ipaalala yung utang. Dapat yung hindi kasali sa utang. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling sa mga araw pang darating. Walang iba hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig mo. Narinig niyo ako? Ping? Ano lang, yung boses mo lang naririnig namin, pero yung sound ng wala. Boses lang. Yung tugtog wala. Ganun? Oo. Nangyari sa beat ko. Tapon mo na. Ito meron, wala. Sige nga, lakas mong konti. Lakas na. Kunti pa. Kunti pa. Full na. Yan. Sige, yan. Kanina wala Ito? Lakas na? Yan. Di ba? Kanina wala akong marinig na music Puro ungol lang Lang yan. Sige, kanta ka na. Okay na, Beng? Kahit na hindi gusto ang buhay ko, ito ay laging langis sa Paskong darating. Nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig iyo kahit na hindi Pasko, ang buhay ko, ito ay laging
Yung kahit na hindi gusto yung buhay ko, ikaw ay laging lasing. Okay na, Ping. Nalungkot naman. Yung medyo ano. Bro Embek, it's your turn. Sir Embek, ikaw na daw. Kay Wings, kanta ka na din. Ikaw, host. Kanta ka na, host. Ako talaga? Siyempre naman. Ano ba kakantahin ko? Wala kasi akong biit ba? Lahat salitan. Ikaw din nga Ano ba naman, yun? sis. Ano ba yun yung makanta yung... Ano ba yun? Magtingin nga ako. Sige na, ikaw muna kay Wings. Maghanap ako ng kakantahin. Parang kala mo maganda ang boses. Mr. Embek, giatay. Alam ko na. Ito na. Kanta ka. Alam ko naman na. daw si sayo ka naman. Hindi, ayoko sumayaw. Hindi si Kevin daw. Hindi pala to pwedeng ano, kasi Kanta hindi ka pala tapos si madidikit Kevin yan. sumayaw. Mainit na yung cellphone ko Tulog na kabit ba? Ito maganda to. Pasensya kayo sa boses ko ha. Kasi ba yung لما يجي وقت تنظيف الدهون الصعبة ونوافذ التسريحات استخدم المبيض بس الحين لقيت حل يرضيني. بيري بلس الجديد بقوة بديلة للمبيض مصمم لإزالة الدهون الصعبة والروائح. بيري بلس Diatay, ang tagal ng commercial. Tulog na. Ano daw? Ano sabi ni Kay Wings? 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Naririnig? Baka mamaya sabihin ni Kay Wings, ay ni Abo, ungol lang. Guys, pasensya guys sa boses ha. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di makatulog sa kakaisip sa'yo, at ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Naririnig niyo ba, guys? Baka ungo lang naririnig niyo. Tapos na pala yun? Ang bilis ah. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. $7 million in the house. Salamat, guys. Parang ayaw gumalaw ng aking cellphone. $8 million in the house. Salamat, guys. Hindi talaga siya naggalaw yung cellphone ko, guys. Kasi puro ano ba to? Miiyak ang puso. Bakit pa? Ito, maganda ito. Diretso ko na, guys. Sa isa, tapos sunod nito, si ano naman na, si Abo. O kaya si Kaiwing. Pasensya na, guys. Hindi talaga ako singer. Ako'y dancer. Naubo tuloy ako. Ito. Kapanahon na natin to, Kaiwings. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagwapuhan. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?
Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa. 10:54. Bawat ngiti mo may gayuma. 10:54. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you very much. Yeah, tayo pasensya kayo sa boses ko, guys. Kayo naman. Talaga kayo sa boses ko. Mr. Mbek, it's your turn. Sino na ba? Pangit talaga ng boses ko, nakakahiya. Si Abo. Abo. Nangawi ka binti ko. Sino? Hirap talaga na hindi marunong kumantaan eh. Sis Johnny, kumakain pa yata eh. Joni, please don't cry. Kumakain pa yan. Si Abo. Brother Abo. Wala nakatulog sa kanta ko ba? Dito ko, Ping. Tira, brother. Tira. Medyo nalulubat niya yata si Brembek. Ha? Nalulubat na siya. Oo nga kasi wala nga siyang tulog. Simula kaninang madaling araw nagkikinanta siya hanggang ngayong giatay. Walang pahinga ba? Sige. Ano na lang yan para makatulog na ilan na lang? 5. In this time, don't think you there. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, what a little to my heart. Oh, my heart.
And all alone, when it's shattered, all of my heart. Mababa? Okay lang. In the sky, on nothing, you there around the world. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay here wanting to my heart, oh my heart. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh my heart. Pain. Yes. Kena? Kanta po, kanta pa, kanta pa. في الدورة البشرة تصير حساسة بزيادة. Ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan man kita ako, makuha ako'y agad yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin, nagtatapos mataas naman ang araw, ang iyong buhok ay puputin na rin. Sabay tayo mga araw ang nakaraan natin, ang nakalipas natin. Oh, hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo,
Ako pala'y ibigin mo. Kung maputi na di ba hanggang sa pagtanda natin at ang lang sa'yo ako kaya'y ibigin mo kahit maputi King, Yes. Yes. sino pang ano dyan? Sino pa kakanta? Aray ko. Ano lang tayo, guys? Si Sping ata mag-host. Ano daw? Thank you all. Thank you, Mr. Mbek. Thank you, thank you. Alam ko pagod ka na. Simula pa kagabi hanggang ngayong gising ka pa. Pahinga ka din. Maraming salamat. Ano daw? Kanta ako isa. Sige, sis Juni, kanta ka. Kahit 5, okay lang. No problem. Sige. Miss Johnny, ikaw muna. Kakanta na si Miss Johnny. Sige. Parang ang hina ng boses. Ano? O sa ano ko lang. Sa cellphone ko lang. Siguro to. Hindi ata. Wait lang. Hanap Ayun. muna akong kakantahin ko. Kaya pala nahirapan akong pakinggan kayo kasi mahina pala yung cellphone ko. Giatay. Si Betty, thanks for coming. Oo nga, ngayon ko nga lang napansin sis Johnny. Hanap muna ako. Sige lang. Sis Marie, mega love shout out from Sis Betty. Ayan. Mr. Mbek, pag hindi ka pa nakatulog, ask mo sa iyong doctors. Ipag-heli ka namin. Kapag di ka Hindi pa maganda nakatulog. yung epekto nung nung gamot, yung side effects sa'yo nung gamot. Hindi ka makatulog, hindi maganda yon. Na-late ako. Okay lang si Betty, nakahabol ka pa naman. Salamat. Kanta ko, diba, Sis Johnny? Sige. Abot Sige, pa. O, pwede ka pang, Abot pa yun. si Betty, pwede ka pang makinig sa kanta ko, wait. Pasensyano na ha, hindi ako singer. Asan na ba ito? Wait lang.
Yes. Sir Mbek, matulog na ikaw. Kim Yesel, Miguel, shout out. Miss Kim, thanks for coming. Magalaw shout out. Mr. Mbik, tulog-tulog din po pag may time. Maraming salamat. Kahit ikaw masakit ng iyong lalamunan is pinagbigyan mo pa din kami. Maraming salamat. Good night. Ayan. One more. Yes, Si FM. Johnny. One more? Ano ba? Yes, one more. Night all. Good night. Good night, Sir Mbik. Good night. Nagpaharang pa rin ako. Hanggang kay Miguel shout. Si Kang Atong, magsa-silent siya? Oo, magsa-silent yan mamaya. Anong Yes FM? Ano sinabi niyang Yes FM? Sino? Si Sir Mbek. Matulog ka na, oy. Wala ka ng muta bukas. Sige ka. Muta talaga? Hindi ka natulog. Tapos may pasok pa siya bukas, 'di ba? Kailangan niya magpahinga kasi may pasok pa siya bukas. Uy, matulog ka na. Maraming nagmamahal sa iyo. Bawal magkasakit. Yes. Bawal magkasakit. Hi, Kuya Abo from Kim. Ayan, Kuya Abo. Mag-silent si Sisi. Kanta, Sisi Koy, kanta ka na dyan. Sige na, kanta ka na, Sisi. Bukas magbili ako ng bukas bibili ako ng ng ganon. Biit. Anong ganon? Biit. Mahaba? Bibili nga tuloy ng mahaba kasi nakakita ng mahaba, Sis John. Ibibili mo ako sis Kang Atong. Oo ba? Ano? Giatay. Bit. Para sabay-sabay tayong kumanta. Ako din bibili pa bago ako yung plan ko sa December. Oo nga, hindi ka na tumatawag sa akin, Sis Johnny. Nung nakaraan tumawag ako sa iyo, hindi mo ako sinagot. Nasa labas ako. Okay. Sis Betty, salamat sa blessing. Kasi sabi ko hindi na ako love ni Sis Johnny. Hindi na siya natawag sa akin. Joke. Busy. Tapos, ano pa ba? Busy kami sa work. Busy ako sa work ko kasi magdi-December. Sobrang busy. Okay. Punta ka, ewan ko lang. Basta, I let you know by December. It's a surprise. Ipinaplan ko muna. Hindi mo na ako kinikwentuhan eh. Tampururot na ako ba? Loka ka talaga. Loka ka dyan. Wait, kanta pa ako para makatulog na yung ating Sir Mbek. Asan yan? Umalis na siya na. Oo, lumayas na siya. Matulog na daw siya. Matulog na yun. Kantahin ko to, high school. Kanta muna ako, guys. Makinig kayo sa aking hintay. Hindi ko pala ka nakamiss. You got us. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan? At maging sa'king pagtulog, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana
Pag-ibig na nadarang may pakaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag paluluhain, ang pag-amo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Yan yung team song ko nung high school, si Sikoy. Sa crush ko. Nang dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadyang ganyan, sana pag-ibig na nadarang may pakaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan, ang gusto ko sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Bakit crying yan, Mr. Mbek? Ay, dinggin. Tunay na tunay, mahal ko sa akin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at wala nang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Aray ko. Tapos na. Nainggan niyo ako sa picture ni Abo. Tumawa. Tingnan niyo. Tingnan niyo talaga yung picture niya. Nakatawa siya sa akin. Abo. Sis Johnny. May gigil pa talaga sa dulo yung mahal na mahal. Ikaw pinawisan ako dun na. Tingnan mo yung matutulog. Dilat pa din. Nakalagay mo, elbow, wash hand, elbow, wash hand. 7 million in the house. Salamat, guys. Yun na yun. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Tingnan mo. Mahal nga tayo. Tingnan mo. Hindi makaalis-alis si Mr. Mbek ba? Hindi siya makaalis-alis. Hindi tayo maiwan. Mahal tayo niyan. Oo, mahal tayo niya. Sabi niya, sabay-sabay tayong matulog. Hanggat hindi yun natutulog, nandito pa din ako. Ayaw matulog eh. Simula pa kagabi nagkikinanta, hanggang ngayon, dilat pa din kay Atay Tibay. Nakarami pa siya ng kanta. Baka Baliw nga. na puso. Atay. Isa pa? Ay, diba? Sige lang. Isa pa. Bala ka. Kakanta ako Sige dito. lang. Sige nga. Pag nahaba ng oras na yan, oh. Sige lang. Karaoke. Ay, karaoke. Nagulat ako doon. Kanta ako ulit. Pagbigyan mo Bukas na ako. kay kapatid naman. Oo nga, bukas. Masabay tayo kanta.
ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Tumingin ka. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagang mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Panagi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit nga magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Ikaw lamang ang siyang lahat para sa'kin. Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw ang siyang tanging nagbibigay sigla. Ang buhay ko ngayon may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Di apay, nagigil yan. Nagigigil ako sa'yo, matulog ka na kasi. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Okay ba, guys? Okay ba? Yes! Thank you! Thank you, host. Ano, tulugan na tayo. Hagdan daw. Wala kang boses, host. Nakamute ikaw. Sabi ko nanghihingi ng hagdan si Sis Betty, akit daw siya. Sige, kantahin pa. Kantahin mo muna. Sige, sige. Oy.
Batang Samar, thanks for coming. Mega love shout out. Ano ba to, Batang Samar? Ano ba yung main mo? Pasensya na, hindi ako magbibigay ng jacket ha sa Ninja kasi alam mo na mahirap, kanina lang may naggumawa na naman ng kalukuhan dyan sa channel ko, kaya please pakibaba ng main kung ano para mabigyan kita ng jacket, kanta na host. Ay, naibaba ko na ba yung ano? Sis Betty, nandiyan na yung hagdan. Ayan. 9 million in the house. Salamat, guys. Hindi sa masungit, Batang Samar. Yes, no problem, host. Salamat, salamat sa pag-unawa. Meron kasing mga gumagawa ng kalukuhan, kaya iwas muna ako sa mga ninja. Ayan. Sis Betty, ayan na po yung baba mo po yung yung main mo, Batang Samar, para madikitan ka namin. Hello, everyone. Hello, everyone. Magpapakita ako saglit. Hello sa lahat. Hello sa lahat. Welcome, Sisi Ping. Salamat, Sisi Betty. Nag-echo ako. Welcome, Sisi Ping. Salamat, Sisi Betty. Batang Samar, mega love shout out. Nice meeting you, Mbik. Sisi Betty, mega love shout out. Hello. Hi. Good evening. You see me? I'm in the middle of darkness. Just wait. Just wait. I don't have halo. Bakit yung screen? Wait lang. Hi. Mamaya i-replay ko tong boses ko kung okay ba siya. Hindi kami nakawisan ako. Wait lang, ang galaw ko kasi kaya hindi tumatama sa camera yung green, ang mansion ko kasi tingnan niyo naman. Wait lang. Sa yung mansion ko. Anong oras na sa'yo? 3:30 afternoon. Huh? Saan ka lupalop ng mundo? Anong oras dyan sa inyo, Sis Ping? Wala, nakamute siya. Tingnan mo. Dadaldal na naman yan, no? 11:30. Sorry. 11:30 ng gabi, Sisi Betty. US time yan. Oo, Mr. Mbik. Nasa US si Sisi Betty. US pala siya. Maaga pa. Oo, maaga. Pumasok kasi ako kanina ng umaga. Half day. Yes. Buti nakakapag ko na lagi ngayon, gala ka na, Sis Betty. Nung nakaraan hindi kita mahagilap. Kasi may bisita ako last time, tapos may tinutulungan ako last time. Kaya hindi ako busy akong schedule ko. Mga 2 months ago. Kaya nga. Sige, go. Sige, nasa iyo ang stage.
Kakanta ba ako? Yes. Nasa iyo ang stage. Ayan, bumaba si Mr. Mbek kasi sabi niya, Mr. Mbek, bababa ako para si Miss Betty ang aakyat, sabi niya kanina. Ayan. Napapatay tayo dyan. Ako ang... Bakit Sige. hanggang ilan ba pwedeng umakyat? Ano lang sis, hanggang 6 lang pag ganitong free. Free na StreamYard, yeah. Pero kapag hindi, unlimited. Ewan ko lang, para yatang 10, hindi ko alam, 10 yata pataas. Hindi ko rin masyadong alam, yung may bayad. Parang ganun. Tapos only yung gamit mo ng StreamYard. Parang ganun. Oh, wala kasi tayong may bayad na StreamYard. Oo, wala. Lang. Ako lang din tong akin, free lang, free. Wait. Okay. Ano na? Ang stage ay nag-iintay na po sa'yo. mag-mute. Try ko, ano ba? Bibi Pato. I-try ko nga. Sige. Start ng December, try ko siya. Kung makapasok ba ako. Try lang natin 1 month. Para want to sawa ba sa kantahan. Sis Marie, Go. At sa lahat. Para magamit natin. Sige, try ko ha. Wait, i-check ko nga ngayon. I-try ko daw ngayon. Sige. Try mo sis. StreamYard. Din-try ko yan dati. Nag-check ako kasi yung 1 month halos nasa 300 euro. Wow. 12 months yun, ha? So, nasa kwan yun. Magkano ba palitan? Ano sa Pinas yun? Nasa mga 300. 16-17 yun. 16-17. Depende sa palitan. 16-17. Wait nga, tingnan ko nga. Kahit 1 month lang, try lang. Mag-Christmas pa naman. Masarap kayang mag-jamming-jamming. Bakit kailangan ko ba mag-login? Bakit kailangan ko mag-login? Pwede ba magpunta doon kapag kahit nandyan ako sa inyo? Sa live? Hindi ko lang alam, Sisi Koy. Wala din ako alam. Ayan si Sis, ayan si Sis Irene, oh. Nandiyan siya. Sisi Irene, good morning. Hey! Si Sis I. Monthly lang, carry na, sabi ni Irene, may love shout out. Wait ha, check ko daw. Check ko kung makalusot. Bakit gano'n? Sige, habang nag-check si Sis Jonin, kakanta si Sis Betty. Sis Betty, go. Sige. Sige, isa lang na. Hindi ako marunong. Itatry ko isa lang. Saglit. Kinakabahan ako. Pasaw. Hindi pa naman ako masyadong nagkakanta. Lagot ako nito. Saglit lang, guys.
2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can't make you see it through. That's something only love can do. In your arms, as the dawn is breaking, face to face and 1,000 miles apart. I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to try, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you'll have a change of heart. I can't make you see it through. But something's only love can do. Pasensya na kayo sa boses ko. I know if I could find the words to touch you deep inside, you'd give our dream just one more chance. Don't let this be our last goodbye. But only love can say. Try again or walked away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can't make you see it through. That's something only love can do. Ayan guys, tapos na. Salamat si Betty, side Ay, A. nag-check ako. Side B. Okay. Nag-check ako. Ano? Hanggang 10 participant. Di ba? Hanggang 10 tapos unli siya. Unlimited ang gamit. Member card. Sis Betty, side B daw, sabi ni Mr. Enric. Okay ko. Meron pa saglit. Meron pa saya. Sige, isa. Ano mang kakantahin ko? Nakapasok ka sis Johnny? Nag-avail na ako. Pwede na tayo mag-unlimited today. Pwede na? Ha? Napindot ko pala yung nag-avail? Nakalagay, congratulations. You're now in monthly basic plan. Syunga. Hala, nag-automatic. Teka lang, hindi ko alam kung anong kakantahin ko. Paano yun pag sino mga papasok, Sisi? Saan na yun? Hindi makita? Ay, nakakontact. Hindi ko siya nakita, Sisi, Johnny. Congratulations. Ay, syunga. Chinik ko lang to nag-automatic na. Di wow, sana. Ilan? Kasali ba ako dyan?
Sis Johnny. Saglit ha, maghahanap ako ng kakantahin ko. Sige lang, Sis Betty. Sige lang. Unlimited streaming, unlimited local recordings, 10 screen participant, live streaming are recorded. 3 multi-stream destination. Logo, 50 hours of storage. So, laki nun. Naipindot ko pala yung kwang ko. Nag-automatic kasi ito. Minsan yung pag may napindot Wow, ako. sana all. Sana all talaga. Ba't ko napindot yun? Try lang daw pero napindot niya na. Kasali ko doon, Sis Johnny. Ay, sino, uy. Wow, sana all. Paano pag ano niyan? Sige, makaka-stream yard na every night. Tingnan ko nga. Hindi ko alam kasi. Sige, check mo muna. Si Irene, may nakuha na si Sis Johnny. Wow. Sige, ano ha? Only Sige, StreamYard. kakanta ako. Ayan. 300 euro daw yung binayaran niya. Wow, sana all. Wow, ang mahal naman yung system. Ang mahal nun. Magkano yun sa Pilipinas? Magkano yun sa Pilipinas? Meron na. Nakakuha na siya. I-try ko lang siya 1 month. Oh, pwede na mag-unlimited tayo. Sakto. Under yan sa under yan sa YT account mo. Sabi ni Mr. Mbek. Try nga natin, sige. Ben. Kakanta ako, ha? Sige. Sige, kanta ka, sis. Sige, kanta ka. Sige. Mag-mute kami. Wag nang mag-mute. Woo! Nice song! Hindi ito pa mamaalam, ha? I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I can feel your heart and I sympathize, and I'll never criticize all you've ever meant to my life. I don't wanna let you down. I don't wanna let you on. I don't wanna hold you back from where you might belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live a lie. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Nakakahiya itong aking boses. Bahala na si Batman. You deserve the chance at the kind of love I'm not sure I'm worthy of. Losing you is painful to me. Parang nagtutula na ako nito. I wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back from where you might belong. You never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live a lie. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye.
Ayan guys, ito na. Hindi ko na matapos yung kanta. Pasensya na po. Ayan si Siping. Okay na si Siping. Bakit hindi mo din na Sisi? Kasi ayaw daw niya lahat goodbye. Ayaw mo mag-goodbye? Kahit sino naman, kahit sino naman ayaw naman mag-goodbye, di ba? Hirap kaya yung words ng goodbye. Yun ang pinakamasakit na part, yung pag-goodbye. Ayun, kaya pala hindi tinapos ni Sis Betty. Ay, natulog tuloy Bibi Pato, matulog ka na. Wala ka talagang muta bukas. Sige ka. Night, si Irene, sabi ni Abo, ayan. Ayaw daw ng good night, pero... Kanina ba yung kahapon? Kinanta ko din yan, goodbye. Kailan kahapon si Irene? Hindi talaga ako natapos ng ano ni Sis Irene. Tapos, nanalo ako, Nanalo ako tapos di ba Sis Irene, nung games mo nung maga, naghihiwa ako ng salata, tapos nakaano lang talaga yung cellphone ko, nakabigi. Akalain mo nagtawag si Sis Osang, sabi niya mag-present ka. Ngayon, namatay-matay na yung cellphone ko, hindi na ako makakomment. Hanggang sa sabi ko, hindi ko alam kung naumabot ba yung present ko kay Sis Irene. Kantahin ko yung It Might Be You, request daw niya. Ayan, si Siping lang po It Might Be You, sabi ni Sir Mbik. Okay, kanta. Hindi, kantahin mo daw. It might be me. It might be me, it might be you. Ayun, Sis Johnny, ikaw na lang kakanta sa It Might Be You. Alam ko pa kaya to? It might be you. Alam ko pa kaya to? Tingnan, try ko daw. Ayun. Para kanino to? Request po yan ni Sir Mbik. Parang official kanya ito. Wait lang, hindi to lyrics. Ay, mali. Mali pala yun. Hindi karaoke yun. Pasensya. Female version ako, ha? Female version. Take two. Female version. Atilani, mega loud shout out. Iba yata tong tono. Sorry naman, ba't di ko makita yon? It might be you. Sinong malakas kay Enbek Latilani? Time, I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the sands, watching seabirds fly, wishing there would be
someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you all of my life. Walking past all of my life, wondering how they met and what made it last. If I found a place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wake, and with so much love to make. I think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. Still telling me it might be you all of my life. Ang ganda ng song! Akin love! Para kanino kaya to? Ba't ito? Nasaan ako? Something's telling me it might be you. Yeah. It's telling me it might be you. Feeling is just as you all of my life. It's you. It's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you. Maybe it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you. Maybe it's you. Maybe it's you all of my life. Maybe it's you. Maybe it's you. Maybe it's you waiting to be BXM Live. Sisi Johnny, buhayin mo daw yung puso ni Sisi Irene. Buhayin mo ang puso kong manhid. Manhid, ang puso kong manhid. Okay. Manhid talaga, Sisi Irene. So many people, billion people, are running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened. True, I search for an explanation. Only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. Is it all the powers of the universe conspired to make you mine? Kuya Doy, good morning, good afternoon, good evening. I bless the day that I was born for you.
So many foolish people trying to come between us. None of them seems to matter when I look into your eyes. Now I know I belong here. In your arms I found the answer. Someone nothing would seems to wrong here. If they only realize that I was born for you, and that you were born for me, and as this round the world, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Oh, I was born for you. What we have the world could never understand or ever take away. And as the years goes by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Ayan. More. Ba't nagsunod-sunod yung aking... Two old friends met again, wearing old faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart summer long ago. How did they to know? Someday they meet again and have a need more than reminiscent. Maybe this time and we loving they find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and I feel so right. Maybe this time, love on it. It's the same old feeling back again. It's the only that they had back when they were too young to know when love is real. But somehow some things never change, and every time hasn't cold the flame. It's burning every bright. Hindi ko na alam ang tuno. If get another chance, if they can take it, maybe this time I'll be loving they find. Maybe now they can't be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time they'll want it. She's smiling like they used to smile back then. She's feeling like he used to way back then. Near me waiting for that magic. Sorry naman, wala ako sa tono. Wala na ako sa tono. Sir, I'm back. Matulog ka na.
Oy, ano Sisikoy, gawin mo na lang 5. Naka-5 ka, oh. Panay na naman ang daldal ko pero wala pala nakamute ako. Sorry naman. Guys, salamat guys sa support nyo kay Pinkay. Ayan. May 6 na minuto ka, palima mo na. Oo nga sis. Sige lang, go lang. Go lang. Go lang ako. Bala kayo Doy makinig. John, gusto mo kumanta, Doy? Akyat ka, Doy? Kantahan mo ako, Doy? Kantahan mo talaga. Nanlalambot na si Mr. Imbik ba? 1% na lang daw ang kanyang battery. Anong kantahin ko? Bibi ano ba Pato. maganda? Bibi Pato. Kasi naus yung Bibi. O, Bibi na sa akin, may pato pa. Sana all Bibi tsaka Pato magkasama. Ano daw kakantahin? Parang technical ano ba yun? Ay, this one. May nakita Technician Life, Harang. Salamat po sa paharang. Thanks for coming. May isa pa akong Tingnan ko nga Sir Mbek, ito. walay na energy. Ginawang rap. Ginawang rap daw. Kakanta ko nito. Ito, may tone ako dito. Ano yan? Para kay host to. Para kay host. Anong kanta yun? Wait lang, iniisip ko, hindi ko maisip. Pampatulog ko to sa iyo, Okay, thank you. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you come back to me, but the tears keep falling down my face when you're not around, and now you're gone away. All I do is wait for you each and every day, but now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I wonder where you are. Are you with another guy? Are you showing it the world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Kita mo si Britney, lahat sila pinapatulog na ako. Oh. Parang Mr. Nature! Made me sleep last night. I waited by the phone. Wonder where you are tonight. If you are alone. If I had another chance, I never let you go. My heart's been broken in two, and it's all because of you. And now you're gone away. All I do is wait for you each and every day, but now you're gone away. All I do is wait for me each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I wonder where you are. I don't need another guy. Are you showing him your world? I'm waiting for your love. Wonder where you are. Bright it up my day.
Yes, I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. Kakanta daw si Mr. Nature. May gitara kaya ako, Ping. Natututo ko mag-gitara. Ang hirap matuto. Mr. Nature, good evening. Oh, I'm waiting for your love. I'm wonder where you are. Are you with another guy? Are you showing him the world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile. Bright it up my day. Yes, I'm waiting for your love. Waiting for your love. Tapos na. Kuya Doy, good evening. Good evening sa lahat. Mega love shout out, Doy. Salamat sa pag-akyat. Ayan. Hello, Kuya Doy. Hello, BTV. Morning. Hello po. Hello. Ayun, nakauna yung mga camera. Maingay. Ay, si Kuya Irene. Isang magandang song naman dyan, Mr. Doy, June TV, ayan. Sisikoy day sayawan na ba lang? Sayawan. Sabi ni no, si Irene. Si Irene, tulog na yung partner. Sinong sasayaw? Tulog na yung partner. Sasayaw ba? Mag-mute na ako. Tulog na ba si Iwen? Andyan si Kai Wings June. Mukhang tulog na, hindi na nakipo. Nakatulog na siguro. Yeah, ano mo na lang yan mamaya. Oo. Oh. Eh, kung ako wala. Meron, lakas mong konti. Yan. Yan. Eh, ko wala. Konti pa. Wala. Konti pa. Walang music. Yan. Hindi pa. Ano nangyari? Lakas na eh. Malakas na ba? Oo, naririnig na. Ayan, okay na. Naririnig naman na, naririnig na. Mag-ano ako ng ano. Kung... Ako para na ako mabibingi. Sige. Okay na. Naririnig na namin. Yan. Okay na po. Okay na. Okay na. Okay talaga. Yes, okay na. Okay, narinig na. Yan. Walang iko ha. Nandyan ka. Okay na. Nangingiti-ngiti. Na. Yan. Yan. Okay na yan. Okay na po. Okay na. Ngingiti-ngiti. Okay. Punta ka, Ping. Ano ba to?
Lakas ba? Ako mo na si Pink. Okay na, June. Nadidinig namin. Malakas. Okay na siya. Kailangan pa bang sa'yo ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Mahal kita at wala nang iba. Saan mo't makikita sa aking mga mata? Kailangan pa bang ako ay umapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Saan mo't makikita sa aking mga mata? Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Ating magtatama ang ating paningin. Sa mata makikita aking damdamin. Peng, tingnan mo na sa mata, Peng. Umipat ako dito sa basement namin sa babae. Ano ako dito? Ba't pigil-pigil ka? Si Betty ng tawagan. Sisiping yung tinatawanan ko. Di na kailangan tayo ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Habang ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Saan mo't makikita aking mga mata? Saan mo't makikita aking mga mata? Saan mo't makikita aking mga mata? Peng. Yes, patingin nga ng mata. Patingin ng mata. Sa mata lang daw makikita. Patingin nga. Sis Johnny. Isa pa daw. Isa pa. Side B, Doy. Ha? More. Ha? Yes! Damihan mo. Grabe naman. Damihan mo. Yung maganda, yung nakakaano ba? Nakakalaglag ng puso. Puso.
Oh, Si Kuya Doy na nga kumanta, siya pa nagpalipad. baliktad din, oh. Mag-open ka naman kaya sis Johnny, si Betty. Siya nagkumanta, siya pa nagpalipad. Ikaw na yun. Napaka-special mo talaga. Napaka-special mo talaga, Pinkoy. Sa puso, nadulo ang iyong suyo. Nasaan Sisikay. ngayon ang pamo? Iniwan mo akong may dusa. Sawing palad ako sa pag-ibig. Hanggang kailan kayang magtitiis? At kailan ko kayang matatagpuan ang tapat ng pagmamahal? Bakit di rin kita limo? Ayon di katapat sa akin. Halos nung ako ay lumuhod, pag mo lamang akong lisanin. Sawing kalat ako sa pag-ibig. Hanggang kailan kayang matatagpuan? At kailan ko kayang natagpuan ang tapat ng pagmamahal? La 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 la. Dalawa na. Hindi pa, nakamute pala ako guys, sorry naman. 10 minutes na lang guys, mag-end na tayo. 12, ano na pala dito? Oh, 12:30 na, magka-12:30 na pala. Okay. Ako siguro isang song na lang o dalawang song kasi may pupunta dito sa bahay, magugupit ako, yung may customer ako na tumawag. Magpagupit? Sige. Gupit po siya sa akin. Sige, diretso mo na yan, Doy. 2 song. Yun lang hinihintay ko. Yung nakaka-inlove. Ano? Tusong ang dalawang song. Si Johnny. Sabi mo ang bawat sawi mula sa iyong mga igati, ang laman ng isip mo't damdamin, alaala ng pagmamahala natin. Ngunit bakit mabiglang umait pangarap na dating kay rikit at inang tamis sa iyong labi, naging luha na bawat mong ngiti. Iba na, ibang iba ka na nga,
Wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok puso mo. Nagtinitibok na puso ni Peng. Go lang, go. Alimang ikay yo, umalik ang tibok ng iyong puso dahil kung gabing sagat ang lamig, mainit na dadampi sa aking dibdib. Iba na, ibang iba ka na nga. Wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok puso mo. Ano nga ba kaya ang pagkukulang ko sa'yo? Hanggang kailan kaya natitiis ang puso ka? Iba na, ibang iba ka na nga. Wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok ang puso mo. Ang taas. Ang puso mo. Ang hirap pala yung pingat-gat na taas. Kaya mo yan, Kuya Doy. Yan yata customer ko ah. Sige lang, Doy. Isa pa, Doy. Birahe. Nag-ano pa siya, sisiping. Nag-ready pa siya. Kung ano yun. Naghahanap pa siya, naghahanap. Naghahanap. Hanap ng? Baka ano yung mapindot mo dyan, Kuya Doy. Nagbabaing totoo. Naghahanap ka, Doy. Ako'y totoo, Doy. Agoy. Agoy. Nahimik yan dyan. Agoy. Tulog na talaga yung mga kaoras ko, oh. Sikang atong sa kasi kay Wings. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Kadamdamin ay palaging naroon ka. Kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Naktan ang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik. Muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo, hanap-hanap ko sa
bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Tulog na yung dalawa. Bakit lang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Pinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Kana sa piling ko, ikaw ay magbalik. Muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso sa aking damdamin. Yan. Yan yata yung customer ko, Ping. Thank you so much, Ping. Sige. Salamat, Doy. Salamat sa pakulay. Ayan. Salamat sa song na maganda. Thank you. Thank you. Find na din ako. Sisi Johnny. Salamat, Sisi Johnny. Tulog na yung dalawa, Sis Johnny. Hindi na kumikibo. Ano na pala? Akala ko alas 12 lang. Alas 12:30 na pala. Oo, kasi alas 10 na dito. 12:30 na. Baba na rin ako Salamat. kasi nasa baba na yung kapatid ko. Dito matutulog. Sige. Nakaano ko, Galing naka 5 oras kalahati. Oo, nandito nasa baba na yung kapatid ko kaya tubigil na galing Germany. Dito matutulog. Wow. Sige. Salamat, Sisi Johnny. Sunduin kasi namin bukas, diba, yung pamangkin ko sa airport. Darating na? Bukas. Okay. Bukas na. Next time, ako naman yung sunduin mo dyan, ha? Sa airport dyan. Sure. Charot lang. Magpapabangs din pala ako. Magpabangs ka din? Plan ko. Ang hirap kasi, sis Johnny, mahirap kasi dito pag nagpalagay ako ng ganyan kasi nga, nagluluto ako, kailangan kasi yung buhok ko nakaganyan, kahit nga yung ko talagang iniipit ko yan, di ba? Naglalagay ako ng tap. Ako pag nasa bahay, nagganto ako bangs kasi ayaw ko yung may nagkakonba sa mukha ko. Sa mukha, oo. Tingnan mo, antok ako, pagod.
Pagod. Sa baba na. Nakahaba din ako Kuya ng Doy, oras. bye-bye, Kuya Doy. Thank you, guys. Doy, Sissy salamat, Becky. Doy. Salamat. Ayan. Grabe yung Umaba halakak din yung oras kanina. ko. Bakit? Bakit? Nakakatawa. Ikaw, nakakatawa. Bakit Sarap ako? kayo tumawa. Sarap kayo tumawa. Bakit ako? Paano yung bangs ko? Ate Lani. Si Lani, Miguel ang shoutout. Ate Lani, oy, paano daw yung bangs niya? Sorry, wait lang. Sis Johnny, good evening, Sky Jean. Ano dyan si Sis Sky Jean? Wait lang, ha? Buksan lang yung pinto. Sige, sis. Siya? Nandiyan siya? Nandiyan ba si Sky Jean? Baka namali naman to ng ano. Hindi ko nakita. Wala man. Baka ibang LS yun, Doy. Good night sa inyo lahat. Good night, si Irene. Salamat. Bye-bye. Salamat sa support kay Pinkay. Sis Lani, salamat. Ayan. Wait. Nagsabi akong wait lang, nakamute pala. Mag-live kasi si Irene. Si Irene ngayon? Oo. Minsan kasi pag tutulog na ako, nagla-live yan eh. Anong oras na ba sa kanila? 12 hours yung pagitan namin. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Nakaano na pala ako ba, 20. Bye na. Salamat, Sisi. Salamat, Sisi Koy. Love you. Bye na. Bye. Sige, bye-bye. Bye-bye, Sisi Koy. Salamat. Magpatugtog pa ba ako ng insomnia? Wala nang antok na din ako. Antok ka na din, Sisi Koy. Anong oras na dyan sa'yo? Dito kasi sa amin, 12:30. Ayan. Tapos maga pagising bukas. Bye-bye, Sisi Johnny. Sisi Betty, salamat. Sisi Lani, night. Sisi Irene, good night. Good night, Doy. Good night. Good night, everyone. Love you all. Bye-bye. Salamat po. Thank you. Ay, parang mali man yun. Good night, Sisi Irene. Good night, Doy. Bakit hindi pala na yun? Hindi pala na-end yun. Bye, MB. Good night. Akala ko na-end ko na hindi pala, Ano na siya, 28, 29, 30. 3 minutes. 3 minutes ko na para hindi siya Para 5.5, Mag-ano pa ba? Gumagana pa ba yung insomnia? Hindi na, Kuya Doy. Ano daw? By Sis Ping, Sis Irene, Kuya Doy. Ayan. From Sisi Betty, ayan. Nagana pa ba yung insomnia, Sis Betty, o hindi na? Need pa ba mag-insomnia o hindi na? Ano ko na nga kasi mag-ano pa 2 minutes. I-try ko nga kung meron pa ba yun? Nagana pa ba ang insomnia? Need ko pa bang magganon?
Nagana pa ba yun? I-try ko lang baka sakaling ano ba. Bye-bye, sabi ni Sis Johnny. Ha? Pero try mo sis. Huwag ka lang magsalita habang nagtugtog.